ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, Disyembre 28, 2024, mga Kabombo Star Nation. 4 days na lang bago ang pagsalubong sa bagong taon. Sa ating mga headlines, biktima ng ligaw na bala ngayong holiday season, nasa 4 na. Batay sa bilang ng Philippine National Police, mga biktima naman ng paputok tumaas pa. Ito naman, higit 800 na mga kabahayan sa Alabel, Sarangani apektado ng mga pagbaha. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang Russia binuksan na yung 5 airport na isinara dahil sa hindi isinapublikong mga rason. United States magpapadala ng 1.25 billion US dollars na halaga ng sandata sa Ukraine bago bumaba si President Biden sa pwesto. At sa ating balitang palakasan, si Coach Mike Brown ay tinanggal na sa Sacramento Kings. Ang Knicks naman pinataob ang Magic gamit ang 54% na shooting. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umano na sa mahigit 800 na mga kabahayan ang apektado ng nararanasang mga pagbaha sa Alabel, Sarangani Province. Dahil dito karamihan sa mga residente sa naturang lugar ay agad na lumikas. Batay sa data, 5 barangay mula sa bayan ng Alabel sa lalawigan na ito ng Sarangani ang apektado ng mga pagbaha. Yan ay ayon nga sa ulat ng Alabel Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Patuloy naman ang isinasagawang assessment ng local government units sa kabuuan ng pinsalang idinulot sa naturang lugar. Malaking bahagi pa rin ng Mindanao at maging sa ilang parte ng Luzon ang nakakaranas ngayon ng mga pag-ulan, epekto ng Intertropical Convergence Zone o yung nagsasalubong na hangin na may magkakaibang temperatura at maging ang northeast monsoon o yung tinatawag na hanging amihan dyan naman sa hilagang parte ng Luzon. Una nang sinabi ng State Weather Bureau na makakaranas pa rin ng mga pag-ulan ang malaking parte ng Mindanao ngayong weekend kahit walang umiiral na bagyo. Muling naglabas ng General Flood Advisory ang State Weather Bureau ngayong araw, Disyembre 28, kasabay ng nagpapatuloy na mabibigat na pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Tulad kahapon, 11 rehiyon pa rin sa buong bansa ang posibleng maharap sa malawakang pagbaha dahil sa malawakang pag-ulan. Kinabibilangan ito ng Cordillera Administrative Region, ang Region 2 na Cagayan Valley, Region 4B, Mimaropa, Region 6 Western Visayas, Region 7 Central Visayas, Region 8 Eastern Visayas, Region 9 Zamboanga Peninsula, Region 11 Davao Region, Region 12 Soxargen, Region 13 Caraga at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa Cordillera Administrative Region, apektado dito ang Apayao, Kalinga at Abra. Sa Cagayan Valley naman, dito apektado ang Cagayan at Isabela. Sa Mimaropa naman, apektado dito ang Palawan, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro. Sa Western Visayas naman, apektado dito ang Guimaras, Antique, Aklan, Capiz, Iloilo at Negros Occidental. Sa Region 7 Central Visayas, apektado dito ang Bohol, Cebu, Siquijor, Negros Oriental. Sa Region 8 naman, Eastern Visayas, apektado dito ang Leyte, Southern Leyte, Eastern Samar at Samar. Sa Region 9, Zamboanga Peninsula, apektado dito ang Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur. Sa Davao Region naman, dito apektado ang Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao de Oro at Davao Occidental. Sa Region 12 naman, apektado dito ang Sarangani, Sultan Kudarat, South Cotabato at North Cotabato. Sa Region 13, ang Sinagat Islands, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Surigao del Sur at Agusan del Norte. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao naman, apektado dito ang Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan at Sulu. Sa pagpapatuloy pa ng mga balita, natagpuan na ng rescuers
ang labi ng babaeng pinaniniwalaang nalunod habang nasa kasagsagan ng mga pag-ulan at malawak ang pagbaha dyan sa probinsya ng Marinduque. Ano nga rito mga kabombo, iniulat ng mga local authorities sa Marinduque ang pagkalunod ng isang babae noong araw ng Pasko, 25 ng Disyembre, matapos siyang tangayin ng malakas na agos ng ilog na sakop naman ng barangay Santa Cruz. Agad na bumuo ng search and rescue team ang mga otoridad sa tulong na rin ng Philippine Coast Guard, local police at local disaster risk reduction and management office, ngunit hindi kaagad natagpuan ang katawan ng biktima. Matapos naman ang ilang serye ng search operations, tuluyan ding natagpuan ang naturang labi ilang metro o ilang kilometro ang layo mula yan sa lugar kung saan ito natangay. Ayon sa Philippine Coast Guard, Southern Tagalog, tinangka ng biktima kasama ng kanyang asawa at anak na babae na tawirin ng maliit na tulay doon sa barangay Baliis nang mangyari ang insidente. Nakaligtas ang mag-ama ngunit hindi pinalad ang naturang babae. Muli ay nagpaalala ang Philippine Coast Guard sa publiko na maging maingat habang nasa kasagsagan ng malawakang mga pag-ulan na maaaring magresulta ng biglaang pagbaha at magdulot ng panganib sa mga residente. Sa iba pang mga balita, nasa 2,000 mahigit ang outbound passengers at 24,000 inbound passengers naman ang na-monitor ng Philippine Coast Guard sa lahat ng pantalan sa buong bansa. Bukod dito, 2,627 naman na-deploy na frontline personnel sa 16 na Philippine Coast Guard District ang nag-inspeksyon sa 178 vessels at 77 motor bangkas. Ipinatupad ng ahensya sa kanilang mga distrito, istasyon at substation ng heightened alert mula Disyembre 20, 2024 hanggang Enero 3, 2025 upang pamahalaan ang pagdagsa ng mga pasahero ng daungan. Maaring makipag-ugnayan ng mga biyahero sa Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng kanilang information center at maging iba't ibang official channels ng Philippine Coast Guard para sa mga katanungan, alalahanin at paglilinaw hinggil sa sea travel protocols and regulations ngayong holiday season. Patuloy naman ang mahigpit na pagbabantay ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange para matiyak ang kaligtasan ng mga pasaherong nagtutungo sa kanilang transportation hub. Kabilang nga sa mga ito ang masusing pagsusuri sa mga bagahe ng mga biyaherong nagtutungo sa naturang terminal. Kaugnay nito ay nakakumpiska na ang naturang tanggapan ng nasa halos sa 500 na iba't ibang mga ipinagbabawal na gamit katulad na lamang ng gunting at cutter at yung blade. Meron ding lighter, kutsilyo, itak at butane gas, gasolito at ganun din yung ilang uri ng paputok. Batay sa data, aabot mga kabombo sa halos 196,000 mahigit na bilang ng mga pasahero ang bumuhos dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange itong araw ng Huwebes. Sa isang pahayag nga, isinabi ni Jason Salvador, ang hepe ng Parañaque Integrated Terminal Exchange Corporate Affairs, ang kanilang tanggapan ay patuloy pa rin ang monitoring sa 1,000 pasaherong dumarating sa terminal. Pinalalahanan naman ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange ang mga biyahero na iwasan ang pagdadala ng matutulis na bagay sa naturang terminal para hindi maabala ang kanilang biyahe sapagkat pipigilan ng sinumang may bit-bit na mga ipinagbabawal na gamit. Ito namang biktima ng ligaw na bala ngayong Pasko, nasa 4 na ayon sa Philippine National Police. May detalye dyan si Bombo Kelly Cordero. Nakapagtala ang Philippine National Police ng nasa 4 na biktima ng indiscriminate firing o ligaw na bala sa buong bansa ngayong Pasko. Ayon kay PNP Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, sa 4 na biktima, 3 dito ang mula sa National Capital Region habang isa naman ay mula sa Region 9. Sa report, napansin na lang umano ng mga ito na may tama ng bala ng baril ang kanilang mga dingding sa bahay. Ligtas at hindi naman nasugatan ng 3 na mula sa NCR pero ang isang taga Region 9 ay natamaan daw sa balikat. Pagtitiyak naman ng pambansang pulisya, ligtas sa mga biktima at agad na naidala sa ospital ang isa para sa pangunang lunas. Babala ni PAO Chief Brigadier General Jean Fajardo sa mga kapulisan na masasangkot sa indiscriminate firing lalo na sa pagsalubong ng bagong taon, posibleng maharap ang sinuman na masasangkot sa dismissal from the service. Yung
particularly sa NCAC po ay nakita po nila na butas na lamang po yung kanilang mga bubong at nakita po yung mga pala sa may kanilang mga saig po at awa naman po ng Diyos ay wala po nga nasaktan. So dito po sa Region 9 ay may nakita rin po sila na parang butas po sa kanilang bubong at natamaan po dito sa may shoulder po. Wala po ma'am, wala po tayo nahuli po na suspect dito po sa 4 po na kaso ng stay bullet at kung islag po ay isinagpit po natin sa Mexico para for cost matching. Samantala, mapayapa at maayos ang Pasko ayon kay General Fajardo at walang naitalang anumang untoward incidents. Patuloy din ang paglatag ng pambansang pulisya ng seguridad at mananatiling naka-heightened alert hanggang January 6. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagang pa nating balita, sasalubong sa bagong taon ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Yan ay batay sa pagtaya ng Department of Energy. Anya sa naturang ahensya mga kabombo, maaaring matapyasan ng hanggang 30 sentimos at ganun din, posibleng umabot pa ng hanggang 65 sentimos para sa kada litro ng gasolina. Doon naman sa halaga ng diesel, inaasahan na bababa ang presyo nito mula 30 sentimos hanggang 55 sentimos para sa kada litro. Ang kerosene ay inaasahan na magkakaroon ng pinakamalaking rollback na maglalaro yan mula 80 sentimos hanggang 90 sentimos para sa kada litro. Ngayong linggo ay ipinatupad ng mga petroleum companies ang price hike kung saan nadagdagan ng 50 sentimos ang kada litro sa presyo ng gasolina, 1.45 naman sa diesel at 75 para sa kerosene. Inaasahang ipapatupad ang price adjustment sa araw ng Martes, huling araw ng Disyembre ng taong kasalukuyan. Bombo International News. Binuksan na ng Russia ang 5 nitong airport na unang isinara ngayong linggo dahil sa hindi pa malamang kadahilanan. Kinabibilangan ito ng Sheremetyevo, Domodedovo at Zhovsky na pawang nasa capital city ng Moscow. At ang Kaluga Airport, isang paliparan sa timog silangang bahagi ng capital nito. Sa kasalukuyan ay hindi pa naglalabas ang Russia ng anumang dahilan kung bakit isinara ang 5 paliparan. Ang tanging pahayag na inilabas ng Russia Federal Agency for Air Transport noong isinara ang mga ito ay pansamantalang hindi muna tatanggap ng mga inbound o outbound flight ang mga naturang paliparan. Noong binuksan ang mga naturang paliparan, ang tanging pahayag ng ahensya ay ang pagtitiyak sa kaligtasan ng mga pasahero, pasilidad at mga sasakyang panghimpapawid. Sa karagdagan pang balita, patuloy pa rin ang pag-aalboruto mga kabombo ng Bulkang Kanlaon dyan sa Negros Island. Sa nakalipas yan ng mga oras o itong magdamag. Kaugnay nito ay muling nakamonitor ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng 3 events kung saan ay muli itong nagbuga ng abo na tumagal ng halos 1 oras. Mas mataas ito kumpara sa 2 kaparehong event na naitala noong araw ng Miyerkules. Aabot naman mga kabombo sa 5,756 na tonelada ng sulfur dioxide gas ang ibinuga ng naturang bulkan. Ito ay mas mababa kumpara yan sa naitala na 6,000 mahigit na tonelada ng nasabing uri ng gas na iniulat naman ng ahensya sa mga nakalipas na araw. Na-monitor din ng ahensya ang moderate plumes mula yan sa crater ng bulkan na umabot sa 100 metro ang taas. Napadpad ang nasabing klase ho ng ibinugang materyales patungo ng katimugan at kanlurang direksyon ng naturang bulkan. Sa ngayon ay nananatili pa rin sa alert level number 3 ang naturang bulkan. Ibig sabihin ay anumang oras maaari pa rin sumabog ang naturang bulkan at magdulot ng pinsala.
Sa iba pang mga balita, sa ikatlong pagkakataon sa loob lamang ng isang linggo ay muling naglabas ang China ng babala sa Pilipinas. Laban yan sa pagbili ng United States ng Made Typhoon Mid-Range Missile System. Sa mensahe ni China Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na nakadirekta sa pamahalaan ng Pilipinas, ipinasiguro nito na may kahaharapin ang bansa kapag ipinagpatuloy nito ang planong bumili ng mga naturang missile system. Hindi anya mananahimik ang China kapag nasa panganib na ang insecurity or interest nito dahil itinuturing nito ang naturang missile system bilang isang offensive weapon at tiyak na madagdagan lamang ng arms race sa Indo-Pacific region. Maalala ngayong linggo ay kinumpirma ng Philippine Army ang plano nitong pagkuha ng mga naturang missile system. Kasunod na rin yan ng ilang buwan na pagsasanay sa ilalim ng Estados Unidos. Una kasing i-deploy sa hindi na tinukoy na lokasyon ang Typhoon system bilang bahagi ng military exercises sa pagitan ng United States at Pilipinas. Matapos ang pagkumpirma ng PA ay hindi na tumigil ang China sa paglalabas ng babala sa Pilipinas. Bagay na sunod-sunoding inaalmahan ng mga matataas na opisyal ng bansa tulad ni Defense Secretary Gilberto Teodoro. Nanindigan naman ang kalihim na walang karapatan ng China na pagbawalan ng Pilipinas sa anumang naisin nitong gawin para maisamoderno militar nito salig sa sariling saligang batas ng Pilipinas. Naman tayo ng karagdagan pang balita mula sa ating mga kasamahan. Paglalaan ng mas malaking pondo para sa pamimigay ng ayuda ay hindi ho sinasang-ayunan ng nasa hanay ng financial advocacy groups at pati na itong mga financial advisors na mga observer dito ho sa sitwasyon ng atin hong gobyerno. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ni Bombo Grant Hilario. Tinutulan ng isang financial advisor ang paglalaan ng ilang sektor ng gobyerno na palakihin ang pondo para sa kanilang pamimigay ng ayuda, kung saan hindi ito ikinatuwa ng naturang financial advisor na si Rohel Morales at sinabi pang makakaapekto lamang ito sa naranasang inflation ng bansa. Naiintindihan natin ang politiko kasi kailangan subservient sa kanila ang mga tao kaya kailangan may binibigay. Pero pangkalahatan, pagka yan for long-term purposes, kailangan natin ang mga tao matuto silang maghanap buhay ng tama, and that can only happen if the government will initiate job creation natin. Hindi ako ganun ka natutuwa dyan sa mga dole out na yan. Kasi that creates inflationary effect. Nagkakapera ang tao, walang masyadong ekonomiyang katapat. So that will put some pressure sa ating inflation. Aniya, mas pabor pa siya sa paggawa ng mas maraming trabaho kaysa pamamahagi ng ayuda dahil dagdag pa niya, hindi umano lalago ang buhay ng tao kung laging may inaasahan. Ang ayuda, parang sabi nga nila, kung gusto mong matuto ang tao, don't give them the fish but teach them how to fish. Kaya sa akin, mas pabor para sa akin kung ang gagawin nila is create more jobs rather than feeding them. Of course, there are people na kailangan natin immediately maibigay, pero kung nasasanay yan, we are not, hindi natin nai-encourage ang tao na mangarap at magpalago ng sariling kabuhayan kung laging umaasa. Kaugnay pa rito, naniniwala pa rin si Ginoong Morales na magkakaisa ang mga opisyal ng pamahalaan upang mapagsang-ayunan at mapirmahan na ang magiging pondo sa susunod na taon. Dagdag niya, malaki ang magiging epekto nito kung patuloy lamang silang magmamatigasan hinggil sa kontrobersyal na annual budget ng bansa. Kung talagang properly accounted yan at para talaga sa ating economic development, ay malaking bagay yan kung hindi mapipirmahan kasi ma-re-enact lang yung mas maliit na budget. At naniniwala naman ako na talagang magkakaroon sila ng meeting of minds. Hindi po pwedeng magmatigasan. Of course, mga politiko ang naglalaro dyan, talaga may kanya-kanya silang mga style ng negotiation para mangyari po ang para sa ikabubuti ng ating bayan. So it has some impact pagka hindi natin na-approvean yung budget na yan. Samantala, ikinatuwa naman ng naturang financial advisor ang patuloy na pagkakaroon ng mga infrastructure projects ng gobyerno dahil makadaragdag raw umano ito sa paglikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino.
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago tayo umusad mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pa nating mga balita ay makakausap muna natin ang walang iba kundi ang pinuno ng Commission on Elections. Makikikumusta ho tayo sapagkat hindi natin gaanong napapansin pero papalapit na ho ng papalapit itong halalan sa 2025. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines or nationwide and worldwide si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Magandang tanghali po sa inyo, Mr. Chairman, si Chairman George Erwin Garcia. Magandang tanghali po, Bombo Dennis at Bombo Jai, at magandang tanghali din po at manigong bagong taon sa mga kababayan natin. Manigong bagong taon, Mr. Chairman. Alam po namin na nasa long weekend na naman tayo, pero ang Commission on Elections po ba ay tuloy yung preparasyon o meron din kayong long break o yung mga tauhan ng Commission on Elections kahit nga ito ay punong-puno ng long weekend itong holiday season, Mr. Chairman? Ako, meron po kami mga departamento na kahit na nung Pasko ay naglingkod at nagsilbi at nag-report. Kahit po ngayon darating na bagong taon ay meron po tayong mga tauhan na magre-report at magsisilbi pa rin dahil may mga tinatapos po tayo dahil nga sa nalalapit na araw ng halalan. At the same time, meron po kami mga tinatapos na yung mga dapat pa na gusot na dapat ayusin patungkol sa darating na halalan. Itong nakaraang araw lamang, Bombo Dennis, Bombo Jai, ang inyong Commission on Elections ay nagtapos ng lahat ng mga kaso ng nuisance cases, national man at local. Ito po ang kauna-unahang pagkakataon, Bombo Dennis, sa kasaysayan ng COMELEC na wala po tayong mga nuisance cases bago mag-imprenta ng balota ang COMELEC. Ayun. Pero meron ba tayong hinahabol naman na iba pang backlogs? Alam ko yung tungkol dun sa nuisance talagang naipangako nyo yan prior dito pa sa filing ng Certificate of Candidacy. Pero dun ho sa ibang trabaho ng COMELEC, meron ba kayong hinahabol din mga backlogs na kinakailangang habulin? Kagaya ho dun sa issue ng mga makina, yung mock elections at iba pa, Mr. Chairman? Yung pong lahat ng makina na 110,000 ay naandito na nung mga nakaraang buwan pa sa ating komisyon at ito po'y tinanggap na po natin. At the same time, nagkakaroon na po tayo ng hardware acceptance test. Sa kasalukuyan, yung aming pong focus ngayon, yung international certification na ginagawa ng isang international certifying body at hopefully po, first week hanggang second week ng Enero, lumabas ang kanilang certification patungkol sa mga sistema na ginagamit po at gagamitin natin. Ito naman pong mock election, mga third week ng January, gagawin po natin upang masubukan ang mga makina sa mga mismong presinto kung saan siya gagamitin, kasama ang mga guro mismo na maglilingkod sa araw ng eleksyon. And at the same time, ang boboto mismo ay yung mga botante na sadyang boboto sa mismong araw ng eleksyon. So gagawin po natin yan, kasama na rin po yan sa paghahanda natin. And of course, ngayong Enero 6, ay magsisimula na po tayo ng pag-iimprenta ng balota na tatagal po hanggang sa more or less April 14. Mga 77 days po natin i-imprenta yung 73 million na balota na gagamitin natin sa national, local at Bangsamoro parliamentary election. Okay, Mr. Chairman, may katanungan din ang akin hong katandem dito, si Bombo Jaira. Bombo Jai, with your questions to Mr. Chairman. Yes, Chairman. Nakumpleto na po ba ang mga bidding process para sa mga procurement ng mga gamit sa halalan? Tapos na po kami lahat sa procurement. Mapagmamalaki rin po natin, nakauna-una ang pagkakataon sa komisyon na bago po natapos ang Disyembre, natapos na namin ang lahat ng procurement para sa 2025 national and local elections. Maganda po ito mas maaga sapagkat ibig sabihin lamang ay maaga rin yung paghahanda namin lalo na sa issue ng deployment ng mga kagamitan para sa iba't ibang parte ng ating bansa. So ngayon po sa kasalukuyan, zero na po kami when it comes to procurement in relation to the national and local elections and parliamentary elections sa Bangsamoro. Another question, Chairman, may mga hinihintay pa po bang desisyon para sa mga national at local candidates na may mga pending complaints?
Madami pa pong mga cancellation ng candidacy, pero yun naman po ay pwedeng ma-resolve talaga sa ganyan bago mag-eleksyon. Pero ang importante po yung nuisance cases. Dati-dati po kasi nangyayari na isasama pa rin ang pangalan ng mga nuisance, panggulo o yung ang purpose ay lituhin yung mga kababayan natin sa balota. Ngayon po wala nang ganyan. At so far naman po, ipapasalamat tayo sa kataas-taasang hukuman. Wala naman po kaming natatanggap na kahit na anong temporary restraining order mula sa kanila patungkol sa kahit anong kaso na dinesisyonan po namin. At again, yan po ay napaka-importante sapagkat mapapainalista po namin yung listahan ng mga kandidato na maipi-imprenta sa ating balota. Okay, Mr. Chairman, hingi lang din po kami ng update doon sa mga nakikipag-deal doon sa mga politiko. Sabi nila ay papapanalunin yung mga magbabayad sa kanila. Ito ho ay idinulog po ninyo sa National Bureau of Investigation. So far, ano ho ang mga development, Mr. Chairman, sa pakikipag-ugnayan ng poll body dyan po sa National Bureau of Investigation? Tama po kayo, Bombo Dennis. Tayo po ay nakikiusap sa ating mga kababayan. Sana po ay ma-report kaagad kung kinakailangan nga yung mga politiko, partido politikal na nilalapitan ng mga sindikatong ito. Ipa-aresto nyo kaagad on the spot yung mga taong yan sapagkat yan po ay mga sadyang mga manloloko at ang purpose talaga ay kunan kayo ng pera sapagkat hindi po makatotohanan kasinungalingan yung mga inilalako po nila. Yung 5 minutes, 10 minutes, kaya daw na kaagad nilang panalunin ng isang kandidato basta may 100 million, 50, 75 million at pagkatapos nagpapa-advance po ang mga yan. Kasi kailangan daw yung advance kasi kinakailangan lalagyan daw yung taga-COMELEC o kaya kausap daw si chairman o kaya yung daw taga-Miru system kausap din daw nila o kaya yung mga information technology department ng COMELEC personnel ay mga tauhan din daw nila. So yan po lahat yung mga paglalakong yan, napaka-sweet talkers po lahat sila. Subalit hindi po makatotohanan yan. Alam niyo po simula noong 2010 na mag-automate tayo ng halalan, wala pa po kahit isang presinto ang napatunayan ng buksan yung mga boxes na nagbabago ang result o boto ng mga kandidato. At ibig sabihin, accurate po yung mga makina in all fairness. Ngayon po, ang ginawa po ng ibang sindikato, nag-shift sila ngayon. Iba hindi na po makina ang kanilang pinupunto ngayon. Bombo Dennis, Bombo Jai. Ang sinasabi na nila ngayon, yung papel daw. Kaya daw nilang mag-embed ng tinatawag na invincible marking na kung saan pag bumoto ang botante sa isang kandidato, may boto na rin yung kabilang kandidato kaya may i-stray yung boto. Wala rin pong katotohanan yan. Naku, wag niyo pong paniniwalaan. Ipakulong, ipa-aresto po natin. At yung pong mga ilang pictures na nakala po ng inyong lingkod, pinadala ko na po sa NBI upang maging basehan ng NBI sa pangangalapan ng ibang impormasyon. Okay, with that, maraming salamat po Mr. Chairman at siguro makiki-update pa kami sa mga developments. Sana nga may maaresto dito sa mga ito sa lalong madaling panahon para hindi na ho makapamayag pag and of course ay maging aral na din ho doon sa mga may kapareho pang mga balakin dito sa papalapit na eleksyon. With that, thank you so much and more power po sa Commission on Elections. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Jai. Maraming salamat sa mga kabombo po natin sa buong bansa. Maraming salamat po. Mga kabombo, mga Kastar Nation, nakausap po natin ang chairman ng Commission on Elections, Attorney George Erwin Garcia, kaugnay ho ng mga preparasyon para dito sa nalalapit na halalan, lalo't kahit pala holiday season ay tuloy yung mga proseso ho dyan para on track dito sa paghahanda sa eleksyon. Maraming pa tayong mga balita, Bombo Jai. Sa iba pang mga balita, Bombo Dennis, niyanig ng magnitude 5.7 na lindol ang General Luna, Surigao del Norte ngayong araw. Ito ay batay sa inilabas na datos ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Batay sa advisory ng ahensya, tumama ang lindol sa silangang bahagi ng General Luna bandang 2:43 ng madaling araw. Sinasabing tectonic ang pinagmula ng naturang pagyanig ng lupa. Ito ay mayroong lalim na tinatayang aabot sa 40 kilometers. Intensity 1 naman ang naramdaman ng mga residente sa Bislig City sa naturang lalawigan. Wala naman na italang pinsala matapos ang lindol, ngunit ayon sa ahensya ay asahan pa rin ang mga serye ng aftershocks. Karagdagan pa sa ating mga balita, umabot sa 71 kaso ng acute stroke
ang naitala umano ng Department of Health batay sa kanilang monitoring mula yan Disyembre 21 lamang hanggang 27 ng taong kasalukuyan. Anya sa Department of Health Assistant Secretary at spokesperson na si Dr. Albert Domingo, 46 sa mga pasyente ay may asthma habang 41 naman ay mayroong acute coronary syndrome. Kalimitan niya sa mga tumataas ang kaso nga ng stroke at heart attack kapag ganitong holiday season, batay na rin sa record ng Department of Health. Gayunman, kalimitan din itong bumababa pagkatapos ng holiday. Ngayong taon, nagawa na anya ng Department of Health na makapagdaos ng mga sistematikong monitoring sa naturang mga sakit sa tulong na rin ng mahigpit na pagbabantay ng mga sentinel hospitals na nakabase sa iba't ibang lugar. Bilang precautionary measures, pinaalalahanan ng mga doktor ang publiko na umiiwas sa mga kalintulad ng mga aktibidad at ganun din yung pagkakaroon ng ilang mga aktibidad na talagang magpapataas sa level ng kolesterol kagaya ng pagkain ng marami, pagpupuyat at mga kalintulad na aktibidad ng mga individual ngayong panahon ng holiday season. Bombo Sports News. Tinanggal na mga kabombo ng Sacramento Kings ang head coach nito na si Mike Brown. Yan ay kasabay ng tuloy-tuloy na pagkatalo ng kanilang kupunan sa mga nakalipas na laban. Sa kasalukuyan kasi ay hawak ng Kings ang 13-18 win-loss record sa kabila ng magandang laro ng mga star players tulad na lamang ni na De'Aaron Fox at Domantas Sabonis at Keegan Murray at maging si yung kanilang mid-range specialist na si DeMar DeRozan. Batay nga sa record ng NBA, hawak ng Kings ang isa sa pinaka hindi magandang record sa buong liga ngayong season kung saan ay natalo ito sa 9 na laro gayong hawak nila ang lead sa fourth quarter sa mga naturang laban. Ito na sana ang ikatlong season ni Brown sa Sacramento mula nang kunin siya ng naturang kupunan mula sa Golden State Warriors. Sa kanyang unang season sa Kings noong taong 2022 hanggang 2024 ay ginawaran ito si Brown bilang NBA Coach of the Year matapos niyang pangunahan ang naturang kupunan na makapasok sa playoffs. At hawak kasi dati ng Kings ang record na longest playoff drought o kaya naman ay pinakamahabang panahon na hindi nakapasok sa playoff sa kasaysayan ng NBA. Sa kabila nito ay tuloy-tuloy ang naging pagbagsak ng Kings kung saan nitong nakalipas na season ay natalo ang kupunan sa play-in tournament at sinundan ng 13 at 18 naman yung kanilang talo. Yung kanilang victorious na game ay 13 lamang mga kabombo para sa kasalukuyang season. Bilang head coach ng naturang kupunan, hawak ni Brown ang 107-88 win-loss record para sa kanilang team. Samantala, pinataob ng New York Knicks ang Orlando Magic gamit naman ang mahigit 54% overall shooting sa score na 108-85. Hindi nakatugon dito ang Magic sa huling dalawang quarter ng kanilang laban kasabay na rin ng pagtutulungan ng mga star players at lalo na yung mga Knicks starters. At pawang kumamada kasi nag-double digit points ang apat dun sa 5 starter sa pangunguna ni Jalen Brunson na gumawa ng 26 points, 23 points naman at 13 assists mula kay Josh Hart. At 17 points kay Mikal Bridges at 16 points mula kay big man na si Karl Anthony Towns. Tanging ang starter na si Og Anunoby ang nalimitahan na single-digit score na 8 points. Sinamantala ng Knicks ang mahinang opensa ng Magic kung saan ay tanging si Jalen Suggs ang nagpamalas ng magandang laro sa kanyang performance, 27 points. Sa ibang Magic players naman ay minalas ang mga players nila sa kanilang naging opensa. Hindi rin nakapaglaro ang tatlo sa mga pangunahing scorer ng Magic na sina
Paulo Banchero at Franz Wagner, pati na si Moritz Wagner. Sa kabila nito ay nananatiling magandang record ng Orlando na may roong 19 wins at 14 loss. At ito ang ika-21 panalo nga ng Knicks, habang 10 pagkatalo naman ang nalasap nito dyan pa rin sa naturang mga laban kaugnay ng umiinit pa ng mga laban dyan sa NBA. At yan ang patuloy na tutugay gaya natin mga kabombo sa magagandang performance ng mga players kaugnay pa rin ng mga kaabang-abang, lalo na ngayong holiday season. Meron ho mga tampok na mga laban at mga laro dyan sa NBA. Football Entertainment News. Football Entertainment News. Eto namang mga artista nagningning sa gabi ng parangal ng Metro Manila Film Festival 50. May detalye dyan si Bombo Isa Cotoner. Nagningning ang mga artista, mga direktor at mga producers nang dumalo ng ika-50 Metro Manila Film Festival Gabi ng Parangal. Sa pasimula pa lang ng pagbibigay ng parangal, nakita na ang mga naggagandahang mga suot na mga dumalo na gawa ng iba't ibang mga designer. Sina Between Escalante, Eugene Domingo, Vice Ganda, MJ Lastimosa, Arjo Atayde, Gladys Reyes at marami pang ibang mga artista ang nag-iwan ng kinang sa naturang red carpet bago magsimula ang parangal. Kitang-kita naging paghahanda ng bawat artista para sa kanilang mga suot. Samantala, ang direktor ng nanalong First Best Picture, Green Bones, na si Direktor Zig Dulay, ay patuloy na hinikayat ang mga Pilipino na suportahan ang mga pelikula na kasama sa Metro Manila Film Festival. Ayon, ngayong panahon ng Kapaskuhan, ayain po natin yung mga kaibigan natin, mga mahal natin sa buhay. Ipagdiwang po natin yung pelikulang Pilipino, suportahan po natin ang 50th Metro Manila Film Festival. Panoorin po natin lahat ng pelikulang kalahok. Suportahan po natin yung mga pelikula na hindi lamang basta nagbibigay ng entertainment, kundi bumubuhay ng pag-asa at nagbibigay ng inspirasyon sa lahat. Kaugnay pa nito, nagpasalamat ang mga ilang artista para sa mga sumuporta ng kani-kanilang mga pelikula at inanyayahan na patuloy pa rin na manood sa mga susunod na araw. Maraming salamat po. Thank you very much. Masaya po kami na na-share namin sa inyo yung story ni Bambi Salvador at the buong pamilya. Salamat, maraming salamat. God bless you. Thank you for watching The Kingdom sa mga hindi pa nakanood. Maraming salamat po sa lahat ng tumangkilik at manunood pa ng Espantahon. Maraming salamat mula sa aming puso. Shout out sa lahat ng nanonood ng Uninvited. Maraming salamat sa inyo lahat. And sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa pelikulang Pilipino. Mahal namin kayo. Salamat po. Thank you for supporting Uninvited. Mapapanood pa mga pelikula ng Metro Manila Film Festival sa mga sinihan hanggang Enero 7 ng susunod na taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, nananatiling moderate ang sitwasyon sa Batangas Port ngayong araw, Disyembre 28. Batay sa update na inilabas ng Philippine Coast Guard, nananatiling maayos ang kabuuang operasyon ng puerto at manageable ang dagsa ng mga pasahero at traffic ng mga sasakyan. Ayon sa Philippine Coast Guard, sa kabila ng holiday rush, ay nananatiling mababa ang bilang ng mga biyahero na nagtutungo sa naturang pantalan upang bumiyahe. Nananatili rin umanong mas mababa ang mga bilang ng mga pasaherong nagtutungo sa puerto ngayong araw ng umaga kumpara sa dagsa ng mga pasahero sa mga nakalipas na araw. Ayon pa sa Coast Guard ay napapanatili pa rin ang mabilis na pag-usad ng mga pasaherong papauwi sa kani-kanilang lugar sa pamamagitan niyan ng mas mabilis na processing time. Ayon naman sa Coast Guard District Southern Tagalog, may siyang sakop sa naturang puerto. Patuloy itong nakamonitor sa sitwasyon ng naturang puerto at umaalalay sa mga pasahero. Karagdagan pa sa ating mga balita, inilabas mga kabombo ng Philippine Ports Authority ang listahan ng mga paputok na bawal na maibiyahe sa mga sasakyang pandagat kasabay ho ng muling pagdami ng mga pasahero o mga biyahero bago pa man ang pagdiriwang ng bagong taon. Ayon nga sa Philippine Ports Authority, mapanganib ang pagdadala o kaya ay pagbiyahe ng mga paputok at mga ipinagbabawal na dalhin ng mga ito at ihalo sa mga bagahe ng mga nais na makauwi sa kanilang malalawigan
at ito ay mahigpit na ipinagbabawal ng ahensya at iniiwasan ang banta ng panganib at yan ay maaaring magdulot ng pinsala sa kalusugan at ng pagkasunog doon sa isang o doon sa pinagkakalulanan na barko. Kinabibilangan nito mga kabombo ng mga sumusunod. Lahat yan, ito babanggitin natin, mga bawal ho ito. Yung Watusi, Piccolo, Pop-Pop at yung 5-star. Maging yung Pla-Pla, malakas na klase ho ito ng paputok. Yung Lolo Thunder, Giant Bawang at Giant Whistle Bomb. Ipinagbabawal din mga kabombo yung Atomic Bomb, Super Lolo, Atomic Triangle, at maging ang Goodbye Bading, large size na Judas Belt, at lalo na yung boga. Kahit anong klase ho ito, improvise kasi ang karamihan dyan sa mga boga, bawal ho yan. Yung Quiton, bawal din. Yung Goodbye Dilima, Bin Laden, Hello Columbia, Mother Rockets, at yung Incan, bawal din ho yan mga kabombo. Yung Super Yolanda at maging yung Pillbox at Goodbye Philippines ay mga klase ng paputok na lagpas doon sa itinatakda at pinapayagan ng mga otoridad. Ayon pa sa ahensya, posibleng madagdagan pa ang naturang listahan ng mga ipinagbabawal na klase ng paputok depende sa magiging development na may sinasagawa ng mga otoridad at ginagawang evaluation. Kasama na ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Babala pa ng tanggapan ay mahigpit itong ipapairal sa lahat ng pantalan, pier at mga sasakyang pandagat sa pamamagitan ng regular na screening at inspection. Kaya naman kung sino yung maaktuhan na may bitbit ho nito ay maaaring mapigilan sa kanilang biyahe at masampahan pa ng karampatang kaso. Ito naman para sa ating kakaibang balita, pumanaw na si Warren Upton, ang United States veteran na kinikilalang pinakamatandang survivor sa nangyaring pag-atake sa Pearl Harbor noong 1941. Si Upton ay pumanaw sa edad na 105 habang nasa pagamutan sa Los Gatos, California matapos siyang tamaan ng pneumonia. Batay sa mga naunang pagkukwento ni Upton, kasalukuyan siyang nasa loob ng United States battleship na Utah noong binomba ng mga Japanese plane ang Hawaiian Naval Base noong madaling araw ng December 7, 1941. Ang naturang kaganapan ang tuluyang nagtuklas sa United States sa ikalawang digmaang pandaigdig. Noong nangyari ang pagbobomba, 22 years old pa lamang ang US veteran. Nang sumabog naman ang naturang battleship, agad umano siyang tumalon sa dagat, lumangoy hanggang sa Pampang, tumuloy na nagtago sa mga kanal para maiwasan ang mga bomba ng mga Hapon hanggang sa tuluyan siyang makakita ng truck kung saan siya sumakay para mailigtas ang sarili. Bagaman nakaligtas mula sa pag-atake, 58 anyos ng kanyang kapwa crew member sa Utah ang nasawi sa araw ding iyon. Maliban pa sa iba pang mga sundalo at crew na kasamang namatay sa biglaang pag-atake ng Japan. Sa kasagsagan naman ng digmaan, nagpatuloy si Upton bilang radio man. Pagkatapos niyang giyera ay kinasal siya sa kanyang girlfriend na si Jean na isang nurse sa Navy at bumuo ng isang pamilya. Noong nangyaring pag-atake, 87,000 military personnel ang nasa Pearl Harbor at sa kasalukuyan mayroon na lamang 15 veteran na nabubuhay. Karagdagan pa sa ating mga balita, pinalalahanan ng Department of Transportation ang publiko na maglaan ng sapat na oras bago pa man ang kanilang biyahe upang makarating ng maayos doon sa kanilang mga destinasyon ngayong year-end holidays. Ayon nga sa ahensya, mas mainam na agahan yung kanilang pagpunta sa mga paliparan, pantalan at terminals para hindi maabala ang biyahe lalo't may mga inspeksyon na isinasagawa. At kinakailangan naman na dagdagan ang pasensya dahil nakikipagsabayan din ng maraming buhos ng mga pasahero. Ang panawagang ito ay bahagi na rin ng Oplan Biyahing Ayos Pasko 2024. Una nang inanunsyo ng Palasyo Malacanang ang magkakasunod na holiday ngayong buwan, Disyembre at 30 ay matatapat Lunes ito, Rizal Day. Ang December 31 naman, Martes, ay yan ho yung last day ng taon at yung January 1, syempre regular holiday dahil yan ay New Year's Day. Ito ay mahabang holiday para naman sa nakakarami simula ngayong araw dahil weekend na po. Patuloy naman ang paalala ng mga opisyal ng ahensya doon sa mga pasahero sa pamamagitan ng kanilang mga ibinibigay na tips, kabilang na ang
pagbabawal sa nagmamaneho ng lasing at maraming iba pa upang matiyak ang kaligtasan habang nasa paglalakbay. Sa iba pang mga balita, naniniwala ang Bases Conversion and Development Authority na mas lalakas pa ang kapasidad ng mga lokal na magsasaka at mangingisda sa ginawang pagpirma ng kasunduan nila ng Department of Agriculture at Pampanga State Agricultural University. Ayon sa BCDA na sa nasabing kasunduan ay magtatayo ng 10 ektaryang Esnobot Bank Learning Facility sa Clark City. Sa nasabing proyekto ay ipinakita ang kahalagahan ng kontribusyon ng mga magsasaka. Layon din ng nasabing kasunduan ay para magamit ang mga lupain na nakatinggal lamang at magiging produktibo na ito. May malaking pakinabang dito ang mga katutubong AITA para maipakilala ang kanilang mga produkto. Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nagpaalala ang Manila Electric Company doon sa kanilang mga consumers hinggil sa tamang paggamit ng kuryente. Yan ho ay sa panahon ng pagsalubong sa bagong taon. Pero ang paalala ho ay saklaw kahit yung mga hindi saklaw ng Meralco. Ibig sabihin, yung mga nasa lalawigan. Layunin naman ang naturang panawagan na maiwasan ang anumang uri ng mga aksidente, partikular na yung mga sunog. Dahil sa naiiwang nakasaksak pa rin ng mga appliances, ngunit nasa bakasyon ang ilang mga residente. Kaugnay nito ay tinitiyak naman ng Manila Electric Company Vice President at Head ng Corporate Communications na si Ginoong Jos Aldarriaga na 24 na oras silang nakabantay upang maging tuloy-tuloy ang serbisyo ng kuryente sa malaking bahagi nga ng Luzon o yung siniserbisyuhan ng kanilang power supply. Hinimok rin ito ang publiko na iwasan ang pagpapaputok malapit doon sa mga nakatayong poste, maging doon sa mga kable ng kuryente at mga transformer. Yan ay para maiwasan yung posible na pagsabog dahil nga may mga gumagawa niyan, lalo na pagsalubong sa bagong taon. Huwag din daw na magpalipad ng lobo at iba pang mga bagay na maaaring sumabit sa mga kawad ng kuryente dahil kung umulan ay dadaluyan ito ng kuryente kapag nabasa at maaaring magdulot ng pagkakaroon ng problema sa elektrisidad. Maaari itong magresulta ng pagkawala ng supply ng kuryente para sa mga residente. Mag-ingat din daw sa paggamit ng power supply, partikular na yung octopus connection. Ibig sabihin, yung isang saksakan at magkaka-connecta yung hanggang 8 na mga naka-plug na mga appliances ay iniiwasan yan upang hindi humantong sa pagkasunog at overloading ng mga pasilidad ng kuryente dyan sa inyong mga tahanan at maaaring magresulta ng pagkalat ng apoy na makakapinsala sa mga kabahayan. Bombo Police Report. Muna tayo ng mga report mula sa ating mga himpilan. Ito mga kabombo, may kotse raw nahulog sa bangin dyan sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Merong 6 na individual na nagtamo ng pinsala sa kanilang katawan. Alamin natin ang update niyan mula sa Bombo Radio Dagupan. Nahulog sa bangin ng isang kotse habang ang mga sakay nito ay nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Captain Jerwin Cabreros, officer in charge ng San Nicolas Municipal Police Station, nangyari ito sa Barangay Santa Maria East sa parte ng Villa Verde Road. Batay sa salaysay ng isang concerned citizen na siyang nag-report na may nahulog na kotse sa isang bangin na sasakupan na may lalim na tinatayang 50 meters. Agad namang nagtungo ang pulisya at dito na tumambad ang 6 na kataong sakay ng kotse kabilang na ang driver. Ayon kay Cabreros, pamilya ang mga ito at residente sa bayan ng Manawag. Pauwi na sana sila mula sa mga tourist destination sa Barangay Malico nang biglang hindi na gumana ang preno ng kanilang sasakyan. Kaya agad din itong nakaladkad at dumiretso sa bangina. Dito na nagtamo ang mga sakay ng sasakyan ng minor injury. Nadala naman ang mga ito sa ospital at inaalam ang iba pang mga galos na natamo sa katawan. Sa kabuuan, ito na ang ikatlong insidente ng pagkahulog sa bangin sa kanilang nasasakupan ngayong 2024 kung saan may isa ng naitalangan nasawi. Ang resulta po ng sabing insidente ay itong driver at
Ang kanyang 5 pasahero ay nagtamo ng iba't ibang sugat sa parte ng kanilang katawan at agad naman po silang dinala sa pagamutan ng bayan ng Tayong Pangasinan ng ating mga responding MDRRM. Kanin sila, including po itong ating driver. Hindi sila ng iba't ibang barangay dyan sa Manawag, Pangasinan. Sila po ay namasyal po doon sa ating mga tourist spot dyan sa barangay Malikosan. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zorcilla nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 11 minuto na lamang bago sumapit ang 1:00 ng hapon at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balita. Nasa mahigit 70 kaso ng fireworks related injuries sa Central Visayas ang naitala ng mga otoridad at yung road traffic related injuries naman ay umakyat din ang bilang nitong holiday season. Alamin natin ang monitoring dyan ng Bombo Radio Cebu. Nakapagtala ang tanggapan ng Department of Health Central Visayas ng 19 na kaso ng fireworks-related injuries at 54 na road traffic-related injuries nitong kasagsagan ng holiday season. Sinabi ng ahensya na ang naitalang ito ay sa pagitan ng Disyembre 21 at 26, kaya naman mas hinigpitan pa nila ang kanilang paghihimok sa publiko na unahin ang kaligtasan lalo na sa darating nitong bagong taon. Nitong Huwebes, Disyembre 26, 8 bagong fireworks-related injuries ang naitala, kaya umabot na sa 19 na kabuuan mula ng simula ng DOH-7 ang kanilang monitoring. Nanawagan ang tanggapan ng DOH-7 sa mga komunidad na i-report ang mga gumagamit o nagbebenta ng iligal na paputok at pinayuhan na iwasan ang paghawak o pagsindi sa mga hindi sumabog na paputok na makikita sa lansangan. Bukod sa mga insidente ng paputok, ang mga pinsalang may kinalaman sa trapiko ay umabot na rin sa 54 na kaso sa parehong panahon, kung saan 13 bagong kaso ang naiulat noong Disyembre 26 sa Vicente Soto Memorial Medical Center, ang Sentinel Hospital sa rehiyon para sa mga pinsala sa kalsada. Upang matugunan nito, hinihimok ng DOH-7 ang mga motorista na suriin ang kanilang mga sasakyan gamit ang blow bag set safety checklist, siguraduhin ang preno, ilaw, langis, tubig, baterya, accessories, gas, electrical system at mga gulong bago bumiyahe. So again, the data is from December 21 to January 7, 2024, and totaling to 83 cases for that period. In the thick of things na, so in fact, started our coordination meetings with PFP and PNP. Another advice would be, let's give ourselves self-care. Mula rito sa lungsod at luwigan ng Cebu, Bombo Jonah Kanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang mga lumikas na residenteng nakatira sa labas ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon, pinayagan ng makabalik sa kanilang mga bahay sa isang kondisyon. Ano kaya ito? May pag-uulat dyan ang Star FM Cebu. Inanunsyo ni Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas na pinayagan na nilang makabalik sa kanilang mga bahay ang mga lumikas na mga residenteng nakatira sa labas ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon. Sinabi pa ni Cardenas na ito ay sa isang kondisyon kung saan kailangan kumuha ng mga ito ng sertipikasyon mula sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Pagbubunyag pa nito na meron kasing mga lumikas na hindi nasakop sa 4 to 6-kilometer permanent danger zone na kasalukuyang nasa evacuation center habang ang ilan ay nanunuluyan sa kanilang mga kamag-anak. Sinimula na kahapon ang paglibot ng mga verifiers sa mga evacuation camp para matukoy ang mga nakatira sa labas ng 6-kilometer permanent danger zone, mabigyan ng sertipikasyon at makabalik na sa kanilang bahay. Pagtatansya naman ng alkalde na hindi aabot ang mga ito sa 1,000 individual at binigyang diin na makakabuti din ito upang maasikaso naman ang kanilang kabuhayan. Yes, i-announce ang mga evacuees nga ni-evacuate outside 6 kilometers danger zone. Pwede na certification sa LDRIM ipa-check no, sa geotag, no, GPS. Samantala, paliwanag naman ang opisyal na ang pagdeklara ng bayan ng Valle Hermoso sa state of calamity ay dahil pa umano sa naapektuhan ang kanilang mga pananim. Idinagdag pa niya na parte sa plano ang tinatawag na Oplan Exodus na kailangan pa umanong merong magamit na contingency plan ang lokal na pamahalaan
bilang paghahanda sa inaasang pagdagsa ng mga evacuees sa sandaling lumala ang sitwasyon. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Amber nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dako naman tayo sa Western Visayas, yung naitatalang bilang ng mga firecracker-related injuries sa parte po ng Western Visayas, lalo na dyan sa Iloilo, patuloy hong tumataas, nadadagdagan. May balita dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nakapagtalaan na ng 13 firecracker o firework-related injuries ang Iloilo Provincial Health Office 4 na araw bago ang pagsapit ng bagong taon. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Dr. Paz Calopez, ang head ng Iloilo Hospital Management Office, sinabi nito na karamihan sa mga kaso ay mula sa bayan ng Miagao na may 3. Tig-iisa naman ang naitala sa Ahoy, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Cabatuan, Concepcion, Lambunao, Oton, San Miguel, San Joaquin, Santa Barbara at Sara. Pawang kalalakihan na edad 1 hanggang 10 taong gulang ang nagtamo ng firework-related injuries. 85% sa mga pasyente ay may mga injuries sa mata. Mayroon namang pasyente na nasunog ang balat at natalsikan ng pulbura. Karamihan naman ay ang paggamit ng boga ang dahilan ng kanilang injuries. Tiniyak naman ni Calopez na may sapat na bilang ng mga personnel sa mga ospital upang mag-accommodate sa mga pasyente. Among hospitals under sa Code White Alert ng DOH, we've been doing that especially sa Christmas, New Year. So meaning ang mga empleyado 24/7 open sa hospital. We see to it nga prepared ang hospitals in terms of personnel. Si Dr. Paz Calopez para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Magpapadala ang United States ng $1.25 billion na tulong militar sa Ukraine, kabilang ang bala para sa air defense systems, artillery rounds at Stinger missiles. Minamadali ng Administrasyong Biden ang tulong bago ito magtapos sa Enero 20. Bahagi ito ng Presidential Drawdown Authority na layong suportahan ng Ukraine laban sa tumitinding atake ng Russia at labanan sa Kursk border. Inamin naman ng mga opisyal na hindi magagamit ang lahat ng natitirang $5.6 billion bago pumasok ang administrasyon Trump na nagdudulot ng pangamba sa patuloy na suporta. Kapag naaprubahan ito, aabot sa mahigit $64 billion ang tulong militar ng United States sa Ukraine mula Pebrero taong 2022. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, manatiling nakatutok ka sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. Maaari itong masubaybayan sa pamamagitan ng Bombo mobile app, pwede rin sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa bahagi po ng Visayas, mga kabombo, yung mga hiligay non-speaking, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Pero dun sa mga Cebuano speaking, ay available naman po sa ating Bombo mobile app ang Bombo Radio Cebu at lalo na sa Facebook Live. Doon sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo at sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos ay sabay-sabay tayong manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you
seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. To all Star Nation and Kabombo. Mga Kabombo at Star Nation, 4 days na lang at sasalubungin na natin ang year 2025. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalauna. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang flagship stations ang the number 1 most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Disyembre 29, tuig 2024. Kagkaron sa aton sininga New Year's Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year. Apat na lang kadlaw kag bagong tuig na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita. Principal sa Dueña Central Elementary School ginsabat ang isyu tuhoy sa sining alumni homecoming. Ganangin na kontrobersyal dira sa banwa karon sang Dueña sa Iloilo. Kay ginapahayag diri banwa nga as per allegations gagin palin kuno ining principal kay wala maimbitar ang alkalde kag vice-alkalde sa banwa sang Dueñas. Sa pihak nga bahin mga ospital sa Iloilo, bastanteng emergency supplies kag personnel subong nga nagahilapit ang pagsugalaw sa bagong tuig. Mga ospital naka-code white alert status. Samtang presidente sang Vendors Association sa Central Market ginkumpirmar nga nagpadala sang sulat ang mga vendors sa Local Economic Enterprise Office sa bulan sang Pebrero nga kung tani sila masaylo sa pagdumdum nga Disyembre mahumana merkado. Kinawatay, ginabantayan sa tanan nga mga stalls. Amo ni mga dalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita diri sa aton sininga palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Ang oras naton 3 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa linya naton karon si Principal Joseph Petral sa Dueña Central Elementary School. Agod nga iplastar man kung ano ginman bala ang plastada sa sining ginpanigayon nga
alumni homecoming kag nangin kasubong iyang kontrobersiya karon or nangin kontrobersyal dra sa Banwasang Dueñas. Principal Joseph Pretal, sir. Good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon, sir. Yes, sir. Welcome sa Bomboanay sa Uto. Kaupo nimo si Bombo Cham. Now, Principal Joseph, luyag lang naton mahibaluan from your end. Ano gid man bala ang plastada sa sining nag-transpire nga alumni homecoming dira iya sa may Dueñas Central Elementary School kano kasubong nangin controversial ini karon na Principal? Thank you very much, Bombo Champ. As a backgrounder, since I assumed office as principal to Dueñas Central Elementary School, every December naga-celebrate kami sang alumni homecoming, sir. Last year, general alumni homecoming, and this year, alumni homecoming na lang kay duha ka batch, and those batches who are interested to join amo nang gina-invite namon. All right. Now, sino karon ano o kag ano nga batch ang nag-upod sa subong iyang celebration or this year's alumni homecoming? There are so many batches who joined, sir, from 1980s up to 2000, I think, no? Many batches joined, and the Golden Jubilarian is class 1974, and the Silver Jubilarian class 1999, sir. Aha. All right. Now, do diri na kuno dampi ang kontrobersiya karon na Sir Joseph kay man may mga personalities nga wala ma-invite kag daw kasubong amo na karon iya ang nagagwa nga balita nga mga istorya nga amo kuno man ining kabangdanan sang pagpatigayon siyang reshuffling. Una ako anay samahin karon sa pag-imbitar sa mga opisyales sa Banwasang Dueñas from your end. Na-imbitar gid man bala si Mayor Pama and Vice Mayor Lamasan and the rest sang Sangguniang Bayan, Principal Joseph? Yes, sir. We have discussed with our PSDS that we need to invite the municipal officials, sir. The mayor, the vice mayor, and the SB members. And I personally hand in the invitation to the office of the mayor and was received by the one in charge of receiving the communication, sir. All right. So officially, bilang principal sa Dueñas Central Elementary School, ginimbitar nyo niya si Mayor Bobet Pama and Vice Mayor Lapasan kag ang Sangguniang Bayan. Yes, sir. Aha. But may official statement naman diri from December or Dueñas Elementary School alumni dated December 27, 2024 nga gina-deny nila ang invitation nagikan sa Dueñas or sa Committee of the Board of Directors and Officers, Executive Committee of the Board of Directors and Officers nga gina-deny sa pag-invite kay Honorable Robert Martin Pama kag iban pa nga mga opisyales nga mag-attend sa 2024 DCES Alumni Homecoming sa December 21. May ideya kasi ni Principal Joseph? Yes, sir. That's the opinion of the board. But in our case, we are as principal and as we have the public schools district supervisor from our end, we believe that we need to invite namon ang amon municipal officials in their capacity as mayor and father of our municipality. We indeed need to invite them, sir.
Okay. So, nagkanto ang mga opisyal sa Dueñas sa ginpatigayon sini ninyo nga homecoming? Pag kay nag-chat man kami ni Mayor, sir, after nga nahatag ko, after I've given the communication, nag-chat man ako kay Mayor, siling ko Mayor, ara nandang imong invitation. So nag-okay man si Mayor, but sa the next day, siguro may ginkaduan siya kay busy man ang Mayor. Wala siya makakadto, sir. Aha. So, Butselingon, principal nga December 20, ginpadala ang sulat, ginhand-in mo, personal ginhand-in, and the alumni homecoming was December 21. Yes, sir. Aha. Alright. Now, suma total, wala sa may nakakadto nga opisyal sa Banwa San Dueñas sa alumni homecoming? Wala, sir. May so far daw waising nagadtong opisyal. Aha. Yes, go ahead, sir. Si SB Medardo Paniriyon, convene pa na, sir. So far daw wala, sir. Wala. Wala, gid. Pero invited sila? Yes, sir. Aha. Now, sa pangusisa manamon, do may invitation nga wala gid man to ang pangalan sa mga opisyales sang Dueñas, local government units sa Dueñas, do wala gid man tong pangalan na may ideya kasi ni Principal Joseph? Sa alumni, may ara siyang why may include, but as principal, we decided that from our own end, i-invited sila, sir, kay municipal official sila sa Banwa. Kag very active man sila, sir, sa kwan. Very active sila sa kung anong bulig amon pa ngayon, pinabuligan ni kami sa Banwa. Okay. That was the invitation, pero sa program, wala gid malakip ila sini nga pangalan. What happened, Principal Joseph? Sa program, sir, the name of the mayor is included to give the message. We have the program and the name of the mayor is there. Nga kung magkadto siya, he will give the message, sir, to the alumni. Okay. Dagwa man ang ining issue na tuhoy sa reshuffling kag ginangot sa allegedly wala pag-imbitar sa kay mayor and the vice mayor nga maka-attend sa alumni homecoming. Amo nang rason kuno nga ginkakas kanira as principal. Sir Joseph, anong mambal sinini mo? As of now, there is no order coming from the higher office of the Department of Education, sir. Wala pa man sang na-receive ako. That's why I am still functioning as the principal of the school. And if ever that there is an order coming from the higher office, from our schools division superintendent, rest assured that I will obey whatever the orders coming from them, sir. Because I am duty bound to obey. But as of now, there is no order. So makabig naton nga hindi eksakto ining nagalapta karon nga impormasyon nga ginkakas ka na dira kay why mo ginimbitar si Mayor Bubet Pama kag si Vice Mayor Lamasan and the rest sang sangguniang bayan na members? Sang December 23, we are called by our public schools district supervisor kag gin-inform niya kami, sir, nga may reshuffling. Kag
Ginbalan niya kami nga anytime we will prepare because anytime we will be reshuffled. Ako, we will be reshuffled. I will be reshuffled sa barangay school, but one integrated school. And somebody will take over sa central school, sir. Aha. Ano ko nung rason, Principal Joseph? Why man niya ginhambal gid ang rason? Why man siya maghambal gid, sir? Kag ako as a subordinate, why man ako ano gid sa desisyon sang mga superior sa akon, sir. Okay. Principal, luyag ko lang ibaluan, may conflict sa bahin balasang Alumni Association kag sa inyo dira nga mga officer abi sa Dueñas Central Elementary School? Wala gid, sir. In fact, the alumni is very cooperative and they are helping the school in whatever capacity that regarding the resources. They are very much cooperative with helping and uplifting the status of our school, sir. We work harmoniously with the alumni. All right. Okay. Now, nanotisyaran ko nga ang sa tawag sigari sa resolusyon nga ginpagwa dire official statement from the Dueñas Central Elementary School alumni sa Executive Committee of the Board of Directors and Officers of Dueñas Central Elementary School Alumni Associates. Presidente diri si Attorney Kaiser Tubal Cordero nga kung sa dinti nagadalagan as Vice Mayor dira sa Banuasan Dueñas, Principal Joseph. Yes, sir. Aha. Ang inimbitar ninyo mga opisyal man sa Dueñas, basic on may amo sining ugat or diferensya man abi nga naging kontrobersyal karon iya ang alumni homecoming dira? Our stand, sir, in DepEd, we are neutral and non-partisan. In fact, during election, we perform our duty as Board of Election Chairman or Board of Election Supervisor. So, since we are non-partisan, wala kami sa ginadampigan. And we are neutral, sir. All right. Now, last thing siguro, Principal Joseph Pretal, sir. Curious lang ako. Ano nakalawig ang stint mo dira bilang principal sa may Dueñas Central Elementary School? I assumed office as principal last November 23, 2022, sir. And now, December na, siguro mga 2 years and 1 month. 2 years and 1 month. Okay. Ano kalawig ang isa ka principal nagatiner or maximum yang stay sa isa iya ka eskwelahan abi or bulutuan para nga tiyempo na nga i-reshuffle naman ini? Do you have any idea, Principal Joseph? Mga 3 years, sir. 3 years maximum? Yes, sir. 3 years or depende kung may harapan nga kwan. But not less than 3 years. Not less than 3 years. Based on the guideline. 2 years and 1 month ka pa lang. Ito, kung sa ano pa, hindi pa man chimpo nga inog-reshuffle ka, nga i-reshuffle ka nila, Principal Lao? Hindi ko ano, sir, but anyway, as subordinate, masunod ako kung ano ang order coming from the higher officer. Sundon ko lang kay we are
abiding subordinates of DepEd. Maubra lang ako kag what I will obey whatever the orders coming from the higher office of the department, sir. All right. Sige. Anyway, Principal Joseph Pretal, sir, thank you so much for giving us your time diri sa Bombo Radio para nga hatag man sa kasanagan na may kantanan sa sining issue karon. Salamat gid. Sa ano, sir, madugang lang ako nga ang relationship namon diri sa Dueñas with the LGU. We have excellent relationship sa amon mayor, vice mayor, the municipality, the SB members, kag subong man sa alumni association. In fact, our school received an award just recently as the third most learning focus public elementary school, third place in Region 6. So na-receive naman ng award last week lang because of excellent relationship of our LGU under our beloved Mayor Robert Martin Yupama, Vice Mayor Amy Pastamasan, and the SB members, alumni under Attorney Kaiser Tubal Cordero, our PT President Arwin Haina, and all stakeholders of the school collaborate in order in that case, we were able to receive the award as rank number 3 in the whole Region 6 as most learning focused public elementary school K-Stage 1 category, sir. All right. Once again, thank you so much, Principal Joseph Pretal, sir. Good afternoon. Madamo giging salamat, Bombo Champ. Mabuhay kayo. God bless Bombo Radio. And God bless everyone. Thank you. There you have it, si Joseph or Principal Joseph Pretal sang Dueñas Central Elementary School. Kung si Principal Joseph ang pamangkuton, ginimbitar niya si Mayor Pama, siya gid nag-hand in sang invitation. No? Imbitado man ang Vice Mayor, si Vice Mayor Amy Pastamasan. Hambagan ni Principal Joseph, ginimbitar namon kay mayo man yung relasyon sa Dueñas Central Elementary School sa local government unit. Kag mayo ang ila sining yang working relationship. Di ba la, antes mag-end si Principal Joseph, nagamba siya ngati idugang niya lang, may mga awards sila with the help sa local government unit, sa mga officers, lakip na sa alumni man. So, butsilingon nga tanan nagabinuligay in order nga mangin maayo ang resulta sa kung ano man ang ginatinguaan nga ma-achieve sang Dueñas Central Elementary School. Now, sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, confirm ni Principal Joseph Pretal nga ginpatawag sila sa Schools Division sa tong December 23, 2024. Kag gin-inform siya nga ini siya ang iga reshuffle sa isa iya ka barangay elementary school. Sa kung ano man ang rason, tiway na gin-elaborate pa as per Principal Pretal sa aton sini nga mga kabombo. Pero ining the so-called order of reshuffling natabo one day after lang ani isang alumni homecoming, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ano bala ang plastada? Kay kung pamangkuton ko si Principal Joseph Pretal, may conflict sa bahin sang Alumni Association? Wala man, kay nagabulig man kuno dira si Attorney Kaiser Cordero. May conflict sa bahin sang local government unit? Why man, kay nagabulig man ang LGU, si Mayor, si Vice Mayor, kag mga SB members. So anong plastada nga naglabot sa punto nga si Principal Joseph Pretal karon iya ang i-reshuffle? Ang pamangkot, who pulled the strings? Para nga pahalinon kay daw kasubong wala nagapate ang principal
Sa ano nga bagay nga wala nagapati? Sa aton sini nga mga kabumbo or naggatungod lang iya sa katungdanan ining principal kag nakita naton subong banwa ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw sa Facebook Live ti basi ko na mo man sining imo pananawan nga naipit karon iya si Principal Joseph Pretal sa politika. Ti presidente sa Alumni Association Banwa nagapadlagan na bilang vice alkalde Banwa San Dueñas. Ang invited nga mga guests, mayor kag vice mayor kag SB member, ti ang executive committee ganito sa Alumni Association nag-deny. Oh, nga gin-invite nila iya si Mayor Pama pero sa program ang pangalan ni Mayor Pama ara kay matag siya kuno sang speech just in case nga nag-abot siya o galing kiti basi kung may mga prior commitment man ang alkalde so ay siya makaabot sa aton sini makabumbo. Now one thing is for sure sa aton sini matag palamati kung si Principal Joseph Pretal lang yung pamatian naton, ginimbitar niya si Mayor kag si Vice Mayor kag mga SB member. O galing, wala makakanto. Oh? Sa bahin naman iya sa Alumni Association, tiyang balihan niya, way namon sila dre ang ginimbitar way sa ginimbitar, basi ko na mo ng rason kung i-reshuffle si Principal Pretal. Oh, sa aton sila makabumbo. Or basi, the other way around. Sa aton sini nga mga kauturan. Kay kumo, no? Ginimbitar iya ni Principal Pretal, si Mayor kag si Vice Mayor, kag hindi gusto iya sang Alumni Association, tiba siya mo ng resulta man nga ginapakakas or i-reshuffle kang isaylo sa barangay, elementary school, ining pobre nga principal karon. Oh, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Oh. Ti mismo ang principal iya nagapabotsyag nga wala siya sang urway siya sang lining. Kay ti bilang isa iya ka school principal katapos ang Department of Education, nagapanindugan sila yang magapabilin nga non-partisan. Pero tiyang pamangkot sini karon banwa, who pulled the strings? Kaya ang sigurado lang iya sang magsigabong ining issue nga i-reshuffle si Principal Joseph Pretal. Amo na yang sigurado da. Pero kung sino ang nagpakakasaya, kung aton sining kiluhon abe, no? Ginimbitar ka na, malain pabuot mo, or hindi mo gusto pag-imbitaron, pero ginimbitar gyapon, malain buot mo. Ibilin ko na sa mga pumuluyo sa banwa sang Dueñas Iloilo. 27 minutos na nakaligad sa takna Sinigalaw na. Pagbalik naton banwa, mga ospital sa Iloilo, bastanteng emergency supplies kag personnel subong naghilapit ang pagsugalaw sa bagong tuig. Mga ospital naka-code white alert status. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum oras naton. 28 minutos na kaligad sa takna Ngalaw na. Narito na ang pinakahihintay, ang bago Legendary Game Foul Performance Feeds para sa inyong mga manok panabong mga ka-legend. Sa bagsik at daling, panalo ka! Kumpleto mula sa BB Stag Booster, BB Stag Developer, Breeder, Maintenance at Power Conditioning. Legendary Game Foul Performance Feed. Mabibili na sa inyong suking poultry supply at agri-vet store. Legendary Game Foul Performance Feed. Alamat sa bagsik at galing mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, maker of Love Feeds.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 22 to 28, 2024. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. This weekend is the last Saturday of 2024. Don't miss the chance to spend that day sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Rock Station Band sa concert at the plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Disyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agod nga ang kalinong kag pagigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate na hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabuok. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura
Sa sulod sang 2 ka oras, ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nangin imbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos, may imo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipachekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondo gate kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagay kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang walahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka-full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo may risk. 32 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik na diri karon sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Pahayag si former punong barangay Rodrigo Boy Deliomes nga ginbalik niya malang sa kay punong barangay Felix Ventura ang iya sila nga ginhambal. Pero sa kampo naman iya ni punong barangay Ventura sa ginaligar nga nakita ni former barangay Captain Boy Deliomes nga may armas siya sa sulod sa salakyan
tinagpablatter man to sa police station si Punong Barangay Ventura as per allegations ang iya sinikaupod sa salakyan nga may pusel of unknown caliber sa sulod sa salakyan si former Punong Barangay Diliomes. Ang informasyon naton, jutayan na sila magdruhay nga duway. But hambal ni Mr. Boy Diliomes, niya, why kuya No, why kuya sang armas nga dala? I-check naton bala ang pagplastar ba naton sang bahin ni Barangay Sinikway Lapos Chairman or Punong Barangay Felix Ventura sa report ni Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Bumutsam na atigayon nato dili mapakingutan si Police Captain Alister Oliveros ang hepe sang police station number 8 na inline ini karon sa sining nagluntad sining pagbalisay kag hindi paginjinanan sa tunga diri ni Sinikway Punong Barangay Felix Ventura kag Don Esteban Lapus former Punong Barangay Rodrigo Boy Diliomes sa bahin sa nga Don Esteban, ako sa rinti ginapayag nga diotayan ako nun islang mag druhanay na kahapon sinikadlaw sa nasambit karon niya nga lugar na. So kay natin na plastar naton ang side rin ni former Punong Barangay Diliomes ako sa din ti sunod sa natungdan nga nagsumalangay ang ila sining salakyan ni Kap Ventura kung sa di pagwa si Kap Ventura sa Barangay Don Esteban kag pasulod naman si former Punong Barangay Boy Diliomes kung sa din pag tabuay pag tadlong sa ila sining karon nga pertahan o kung sang witana sang ila sining salakyan ginapayag ni Kap Boy nga una kuno nga naka buya no sang mga makahang sining tanaga si Kap Ventura kag kung anong ginhambal sining nga makahang tinaga ginbalos malang ni Kap Boy sa kay Kap Felix kag sunod sa tungdan ti na kita nga may pangita si Kap no kung sa diin amo tong ginapayag nga 0.45 kanong service bumbutsam kag sunod sa istorya nakabati si Kap Boy nga kuno ay kuno mapunggan to ni Alibin partner niya kuno si Kap basi kunway na si Kap Boy sa tubang tagay na sa bahin sang Don Esteban so nag-try man kita nga magpakigangot kay Kap Ventura. Unfortunately why siya tos barangay kay ang information naton ang may katuan siya out of town in line man ini kuno sa pag bisita yato siya sining pamilya Bumbutsam no so nag-proceed kita sa bahin sang police station kung sa din tigayon natin pakigangutan si Police Captain Oliveros kagagin confirm sila ka nagpa-record si Kap Ventura dito sa police station duha ka oras after sang natabo ining hindi paginsidahan na no sa magtimbang sining bahin. Sunod direct kay Police Captain Oliveros natabo ni mga alas 6:30 no sang aga kahapon o sa ente nagsumalangay ang ila sining salakyan kag asono ni kay Kap Felix no sa iya sining statement sa bahin sa Philippine National Police o kuno sa PNP una no nga nakahamba kuno si former Punong Barangay Boy Diliomes sang hambalanon nga manuka pagtupangay nila sang ila sining windshield o kun sang ila sining pertahan tapos ginhambalan pa nga JAGO no si Kap Felix Ventura inasanto ya sa record no nga report sa bahin sang police station number 8 kag dugang pa sini ginapahayag nga nakita sang live-in partner ni former o ni Punong Barangay Felix Ventura nga may ginuyatan nga anon firearm si Kap former Punong Barangay Boy Diliomes bumbutsam sa sulod sang iya sinikarodya nga salakyan. So kung natawon naton baliskad ini no sa pahayag ni Boy Diliomes nga way ini siya sa armas that time sang natabo ining pag
sugutaay sang banas nila ni Kap Felix Ventura kay sulo siya sa statement kay sa interview nga nadula no ang sining 2.45 to na sa salakyan kay doon naliptan niya kuno nga panawgon tong windshield dia ako ang bintana sa sining salakyan basi kuno kawat amo to nga gin report niya nga missing sa bahin sang police station no tisawara to sa Lapas police station sa aton sining nga mga kabombo kag amo to ang gin-mention diri nga suno kay Kap de Leomes nga tiway man sa sang intensyon abi nga magtugag ito sang gamo nga mo to gadikina nga naghambal man sa sang pagpangayo man sa pasaylo kun mayara sang way paginsindahanay nga ti mag balikay kiti kun lang taon do kumpare man lanis nagling duwan di man gid magliwan kag kun may mga kinanglanon kuno si Kap Ventura do siya man kuno ganig palapit Bombocham sa bay barangay Don Esteban. Anyway, tisuno kay Captain Oliveros suno sa tungdan kun may aragid man hindi paginsindihanay so handa nga magpatunga ang police station 8 no kag pwede gid ini sa ma-settle sa barangay no pero mo nang laton kun ano ang manginstand man sang kapitan sa Don Esteban kon balati sa pulon ining duha magtimbang sining gabahin agod nga maistoryahan kay kun may ara pagid sa hindi pagid sinihanay so dapat nga ma-address ini kag matapos na pero tisway na sang magluntad siniliwat nga pagbinaisay kag hindi na maglabot sa punto nga basi kon maglabutanay ag magtimbang sini karon nga bahin apong sa base man sa record sulo kay Police Captain Oliveros why man sang abi old grads no o kung may mga record sila abi nga nagbinaisay si Kap Ventura kag si Kap Boy so the first time pala ni sila sa police station 8 nga may insidente no nga nagaluntad sa tunga karon ni Kap Ventura kag ni former barangay Boy de Leomes sang Don Esteban sa distrito sang Lapos Bombocham. Arib na nung kabahin sang payag confirmation ni Police Captain Lester Oliveros. Yes no una no good morning and Merry Christmas no. So kahapon no December 27 alas 8:30 sang aga si Kap Felix Ventura personally nga nag-report sa aton nga station kag ginaligarya sang 6:30 sang aga kahapon December 27, 2024 sa barangay Don Esteban Lapos dito dapit sa may Park and Go Tinapayan samtang siya kuno pakadto sa Halandone Estate diri man sa distrito sang Lapos Certain Rodrigo Boy de Leomes no resident of Don Esteban Lapos samtang ang ato ning informant no nga si Kap Felix Ventura riding his car kag due to all the grudge challenge and orally defamed him to quote maano ka yudiputa ikaw gago ka gindugang pagid ni Kap na ginaligar nga ang iya live-in partner nga si Jinky Capistrano so or nakita niya si Rodrigo Boy de Leomes nga may ginauyatan na anon caliber of firearm. So nagkadto si Kap diri kahapon for record purposes lang man muna siling niya sa aton investigador diri kahapon ginkater man siya kag mo ni ang iyang record. Okay. Subot silingon kon i-analyze naton ang do nagbuya siyang makaangat tinaga ni si Kap Boy do mo na. Oo, suno sa ligasyon ni Kap Felix Ventura, no? Siguro, kay gamay balan na to nang dira sa may Park and Go Tinapayan, dira nga sa may Halandone Estate, no? Gamay lang da ang alagyan. Siguro nagsugat anay ni sila nga duwa. Wala lang nato mabalaan kung wala man din naka-state bay kung may salakyan ni siya, no? Pero sa pagpangusisa sa ating investigador, duwa sila may salakyan daw nagsugat anay sila
So, siguro amo na nagsitaanay sila or naghangkatanay sa nga muna. Suno sa aligasyon ni Capboy nga why siya sang armas nga dala. Pero sa blatter do na state nga may ara ko no. Suno sa living partner. May record si boy sir nga may armas siya or nga ginapanagyahan no. So far no kay tungod bago lang man ni aton nga mga police station dire. First time lang man ini nga mga blatter nga amo sini. So for record check pa namon ining mga insidente nga pareho sini kon may mga armas gid man ni sila. Okay. Subot sa lingon, after sa blatter, anong matabo na yun sini sir? Ma-investigaran, magpatigayon ka mo sa investigation sini? O sabi ang campus ni? Wala na no, kay according kay Cap no, for record purposes naman yung iya. Kag kahapon no, kadtoan namon naging kadtoan to sang investigador pagkatapos ng blatter ni Cap. So namangkot-mangkot sila to, wala man sila may nakita kung anong mga insidente dito. So sa lingon wagid sang witness, sabi nga nakakita si Cap po nagbunot armas, si Boy nagbunot armas na. Wala ta kabalo no, siguro may nakakita man nga may nagalabay man kay ang amo na dira nga is alagyan na dira. So ang damo man da negosyo no, may mga tinapayan, may mga talipapa na dira. So busy man kuno sila sa ilang mga negosyo, so wala gid nila natalupangdan. So abot sa lingon ang status ni kay why sila nagtabangay dili sa police station basi kun may mga hibubunot pas ni sila napili sir? Wala lang ta kabalo no, kay depende na kay Cap no kung kay ginrefer man isa sang aton investigador sa barangay para kung ano gid man dito nila istoryahan, pero sila nga hindi lang. Siya mismo nagsiling nga for record purposes lang gid. Si Cap Felix Ventura. So kamo sa PNP naton willing makamo kag pwede mga kamo kung gusto nila nga mag-istoryahan nga duwa nga arang presensya sa polista. Gusto settle. Kami no, pwede man kami patunga sa ila kung ang ara na gid man sa barangay sila magkilitanay kung ano gid man. Ma-assist lang kami. Sa peace and order lamang gyapon kami. Ano nang mapanugyan mo Kap sa magtimbang sining bahin kay sa mga retired policeman ni Gile? Oo no, kag subong nga daan nagaselebrar kita sang Christmas kag New Year. Dapat kinanglan di ba give love or kung ano man ang mga grudges naton da kalipatan dadanay or kung gamay man lang ang mga basi madala man sa istorya. Magluwas ni nga may mga kagi nga daan nga doon nagbaysay bing duwa na pala record ka mo ni Cap Captain. Since gin-activate ning aton nga Station 8 sang July, first time lang man ini nga amo ni nga insidente na record namon. Joms? Si Police Captain Lester Oliveros, pumutsamp sa motibo sini ang ginalantaw nga hindi lang sa amo sadto nga tion nag-ugat ang hindi paginsinahanay nga duwa ni no nga adto naglabot abi sa pagbaylohanay sa ang isa sa ginalantaw sila nga rason sa side no ni Cap de Leomes nga regarding ini sa sa gina-claim sang sinikway nga porsyon sa ila nga lupa nga sakop sa nga Donisteban. So claim ginapayaga may gina-claim karon ang sinikway nga porsyon sa lupa nga sakop sa nga barangay Donisteban. Tiya mo nang hambal to ni Cap de Leomes nga tadi nga maplastar na inibla kag may sayra na kon sino gid man ang sakop sini. Kag at the same time ang isa to sa dimension nga ginapahayag nga reklamo man ini sang sinikway ang ining gintukod sining tanod outpost sa bahin sang Don Esteban kung sa din ang ining tanod outpost dira gid sa may babaw sang creek ti ang creek nga ni galapos ini sa may sinikway once kun mag ulan sa sinikway nagabaha. Ti ang isa kuno sa ginalantaw mo ning pagtukod sang tanod outpost dira sa may Don Esteban. Ti ang sabat ni Cap Aboy Guillomes kun tindi man ni
siya ma'am, balkaron nga nagahamper sa dalagan sang tubig. Abi o kon flow sang tubig sa creek. Bangod ang ining town outpost, nakahang ini siya. Na? So, but sa likod, kasi hindi siya hampered. Abi, once kon may volume sang tubig, na nga mag-agi dra. Kag kon ng taon, duhay naman gid sang sang mahambal na nga fully function ang creek. Bangod do puro na lang ni mga pamalay dra alin sa may Sinikway gihilira pakadto sa Don Esteban sa distrito sang Lapos. Actually naka-acid in kita to, duay na gid man nagangot-angot ni ang ining creek ho kay didto sa Don Esteban adugin tampukan na to ti ang plastada sini karon once ko magulan nagapangita na lang sa agyan ng tubig ko din sini nga manubo nga lang lugar, no? Dra siya nagailig. Bumbutsan pa muna nga kung grabing ulan, isa sa apektado ang Sinikway sa distrito mandra sang Lapos. Bumbutsan. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Ang aton lamang sinadiri Banwa nga sa mas labing madaling ang panahon kung pwede pa lang nga settle ining duha ka mga retired police. Ang isa punong barangay, isa former punong barangay. Kaya hindi na natuluyag nga maglabot pas punto nga base sa liwat iya siniya nga kay gayunan nga magsugalaway sila nga duha. Di base kung hindi namo pang matabo. Why na sang damo pa yang inistoryanay kundi linok panay na lang yang batian naton. Hindi man naton gusto nga mo sinang matabo mo, no? Sa aton sini iyang mga kabumbo. Kung may mga ara man sang mga hindi pang-insindihan ay sa tunga sang duha ti nagalaom kita nga may isa abi dira iya ka persona nga malapit man sa ila nga magpatunga agud ini silang istoryahon. Pero so far, ang blatter entry lang ang ginbasihan sang Lapas PNP. But mas mayugin siguro kung malabot naton ang linya diri ni barangay or punong barangay Felix Ventura. Para nga siya ang makapatpat. Sang kung anugin man sini ang natabo. Pero si Mr. Boy De Leomis nagampal nga kumpare man ni si barangay Captain Felix Ventura. Base pa lang maistoryahan man sini nila. Si Mr. De Leomis gani gambal nga di ko ni patawag ako sa bisan diin ano oras makadto ko para nga mausayanin namon. Di mayo man kay amo na ya ang ginalantaw ni Mr. Boy De Leomis. Sa aton sini nga mga kabumbo kag why na yan siling kung ano pa nga mga ikog-ikog na nga istorya. Di ka ba'y pamausayan ining duwa. Standby na kamo sa kapon lamang program. Go po naman sa kay Tita Regine. Si Momot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 22 to 28, 2024. Sa Disyembre 25,
Ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa Latolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. This weekend is the last Saturday of 2024. Don't miss the chance to spend that day sa Plazuela de Iloilo. Kaupo ng Rock Station Band sa concert at the plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Disyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw, agod nga ang kalinong kag pagigugma, amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nga karsada sa Pilipinas, amo ang ginbansagaan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza na human ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Roberto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kun ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Good afternoon, gid sa inyo. Tanan mga kabombo, happy weekend. It's Innocence Day, December 28, 2024. Hello and welcome sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regine. And today, mag-interview kita sa aton nga winner. But before that, check ko lang ang inyo dira nga makasaysayan. Anything significant that happened? Or maybe many years ago or something that the feeling nyo lang, doon ka namin i-share. Paki-share, diri sa Kahapon Lamang program, email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and you send that sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Check natin, how many days before New Year? To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy Mga kabombo, nagaliki-liki na si year 2025, 4 days before New Year. Alright, ang ato nga mga streets, very busy na naman ang mga tao sa pagpreparar sa gihapon. Traffic. But anyway, what else is new, diba? Today, mga kabombo, after sa ato nga pag-interview sa ato nga winner, si Utilities, ang Kabalabagwan Mina, mag-announce ito, of course, new winner natin for this week and the first to be interviewed for the year 2025. So, si Utility, amaning ato nga last winner to be interviewed for the year 2024. And mahelo kita sa ato nga new winner to be interviewed the first Saturday of January 2025. So let's start the ball rolling, mga kabombo. Again, this is Tita Regine. Nag-aabi-abigid sa inyo. Welcome sa Kahapon Lamang program. I have this song for everyone. From Kizia Velez, Ikaw Na. Good afternoon. Heto ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Mag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y ba alam mo? Kita espera. Di ko razon. Eto'y ba alam mo? Kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung ko'y daw era ko, mi corazon contigo tama. Magmadali sa papitig at tatong puso. Pagbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Eto'y ba alam mo? Kita espera. Este mi corazon. Eto'y ba alam mo? Inspirasyon na vida. Kung ko'y daw era con este mi corazon contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Oh,
ikaw na kaya ang next winner naton, first to be interviewed for the year 2025. 4 days to go before New Year. Kag bago magtakop ang tuig 2024, may ara man diri nga nagtakop sang iyang relasyon, nag-close sang iyang love life for the year 2024. Gina-welcome naton diri sa studio ang aton nga winner sa Utility sa Elementary School sang Cabalabagwan, Mina. Good afternoon gid sa imo, Utility. Ang microphone palihog ko closer sa imong mouth. Bring closer sa imong mouth. Okay. Kung man Tita Regine. Ay, okay. Sige. Better, mas mabatian ka na sang tanan subong. So ano ka nakadugay nga nagtatrabaho bilang utility worker sa isa ka elementary school dira sa Mina? Mas 6 months pa lang Tita Regine. Do ka hinagid sa imong microphone. Palapit-lapit pa gid. Mga 6 months Tita Regine. Sige, that's good. So 6 months. Paano ikaw nakasudo dira bilang utility worker? Dogin ano kami sang isa ka amo niya kagawad sa barangay. Dogin pakilala nga pwede kami makapaninlo dira sa ilang eskwelahan. Gin-refer ka mo. Oo. Okay. Nga nga ikaw kag hindi si M. Divo ang ginkuha bilang utility worker. So pagkamatuod tita siya gid man tani ang dira nga utility galing kay daw may mga ano sa iya nga mga papers tapos daw hindi siya bala kay balo magperma kon may pilirmahan. Tinibalan ni ma'am principal nga may asawa man siya. Di ako ya ginkuhaan niya sang mga papers para nga kon magsweldo kami ako ang maperma. I see. Okay. So nag-obra ikaw dira. Ano ang imo ni nga relasyon kay M. Divo? Okay man tani tita amon relasyon galing ko ano mo siya what do you have as in live-in partners ka mo ano byuhanay ka mo ano naging live-in partner ko sa on and off kami ang relasyon namon Tita Regine hay kun di nako katrabaho didto ako ma-assign okay so kay galayuay ka mo hindi gid ka mo all throughout nga nagaupod sa isa ka balay do mo na. That's why nakahambal ikaw nga on and off ka mo nga duha. Ano namin mga on and off kung layo ka sa iya because of work, wala ka mo gakita ay amo na or gaaway-away gid ka mo ya. That's why on and off ang inyong relasyon. Sang nag-obra ako sa layo tita, hindi kami masyado nag-aaway. Nag-start lang ako sang nagalainay kami, sang nagstay na gid ko dira last May 2023 nga daw dire na lang ako nagaano sa may Cabalabagwan. 9 years ang inyong relationship? And you said nga sa 9 years nga ina on and off ka mga duha, meaning now you see him, now you don't because ang imong work. Tao mo na? Nga malayo ikaw sa iya. Not necessarily nga nag-aaway-away gid ka mo yan. Nag-break ka mo, balikay naman, tapos why naman. Doon mo na? Okay, sige. Ginaklaro ta lang, gina-establish ta lang. So, on and off because layo ay ka mo nga duha because of your work. Nga sa layo ikaw nag-aobra. Ano ni si M. Divo? Soltero gid ini. Ano, tita? Soltero ni siya? Single? Oo, soltero ni siya tita. Wala ni siya asawa. Okay. So, ikaw, balo ikaw, so nakilalahay ka mo ni M. Divo. Oo. Pila ka bilog ang imo kabataan? 5. Pila? 5 Tita Regine. I see. Okay. Ano ni ang diferensya na isang inyong edad? Sino ang mas may edad sa inyong duha? Mga 42 na siya tita. Subong ako maging 53 na mo. I see. Sa January 4. Balik sa nagsugod ka mo sa inyong relasyon, hambal mo, hindi mo pagid kilala ang iyang batasan. Bangod gani nga tilayo ay ka mo. Correct? So, sandira ka na sa iya lugar nag-obra, amat-amat mo na siyang nakilala. So, kamusta man siya? Anong mga discoveries mo sa iya? Kunkis at tita, ako, hindi man ako, galing kay Kunkis, hindi siya bala gusto nga pamangkuton ko, kundi siya halin, kay amo na hambal ya, pero lang ko na ako kapangimon sa iya, pero sa totoo lang nga tita, wala man ko nag-aano sa iya, nang ginatagaan na, pamangkot ko lang, wala man lain, wala man ko gahatag ka Malaysia, tani, ganyan kayo ginatagaan niya, Kunkis Malaysia, pag magpamangkot na ako sa iya. I see. So, siya luya nga ginapamangkot mo siya. Ano yung gusto niya nga himuon, nga hindi niya luyag, nga pakialaman mo siya?
Pabayaan ko na lang siya tita kung diin siya madugayan or diin siya magtambay dito, pabayaan ko na lang siya kung anong ginaobray. So mahilig siya magtambay-tambay, may barkada siya? May kagropo-gropo man siya. I see. Gaobra man ni siya? Kung kisa kung may mapaubra siya, gaobra man siya, kung kisa wala man tita. Alright. So paano inyo pag sinarayo sa nagapauli ka na sa iya? Kung ako trabaho tita, halos daw akon man tanan eh. Nga aman. Kay ti ako man ang gatrabaho kung kisa ati kung ano ya kinawala sa surd siyang panimalay namon ako tanan naga-survive. And then may mga times hindi mo magpuli ka, wala tubig, wala inugatong. Kung kisa tita, amo na alin ako sa trabaho, kapoy na ako, paabdan ko kung kisa wala pa na kami mga panggatong, wala mga tubig, ti sining ko sa kalapit gid lang di ka pa kaano, ti making na siya kung kisa pag sinita ko. Okay. Sige, pwede ka lang katubang dito sa camera mo. Okay. Sige. So, kumusta naman ang imong mga kabataan? Kaya malayo ka na sa ila? Okay lang sila tita, kay bisan malaya ako ga connection man gyapon ako sa ila. Galing kay kung kisa mo na nang ginalainan ko kabuot ko sa amon nga relasyon ni MD bo kay dagin baylo ko siya sa tanan ko nga oras para sa iya tani para man sa mga kabataan ko galing amo pa ning nadangtan ko subong sa relasyon. So feeling mo gin sacrifice mo ang imo time para sa mga kabataan mo para sa iya pero ti amo pa ni ang labutan sa inyong relasyon. Okay man ang mga kids mo sa kay MDvo, kabalo sila? Na may partner ikaw? Oo, wala na lipod sa ila tita. Galing kay kun kisa na bawal lang sila magstay gid diri sa lugar sang ni MD. Hindi siya luyag nga tener ang imong mga bata sa inyo balay. Ang magulang nila hindi maggusto nga magstay dira. Ang bata mo yabaling hindi luyag? I see. Okay. So nakilala man ni nila si MDvo. Oo, tita. Sugot sila sa inyong relasyon? Daw hindi. Man isagid ang nagapamalabag. I see. Ang kabataan mo, may mga pamilya na? Ang 3, tita. So may duha pa nga hindi pamilyado? Oo. Okay. Nga permi ka mo nagabais ni MDvo? Sa cellphone. Cellphone? Oo, tita. Gina-check mo iya cellphone? Ang? Iya cellphone, gina-check mo? Kung sa subong tita, wala na siya cellphone, kay do nagugin-guba yan ang cellphone tungod ko no sa permi ko lang siya ginasita. Aha. Pero ginaubra mo gid man na gina-check mo yung cellphone? Kami man share ay kami ka cellphone niya sadto tita kay isa man ang amon cellphone. Okay. Tido damo ka sang mabasahan nga do hindi amo sa iya nga cellphone? Ang mga personal yang mga ginapang save daw kung kisa okay lang na sa akong kahit idua man lang kami kung kisa makakita pero ang naindihan ko lang kung kisa may mga bagay lang nga hindi man ako gusto mga ginapang save. Okay. Ano tang natabo sa November 6 nga nagpauli ka nga kapuy ka? Pagpuli ko December 6 nagpuli ako wala sing tao ang balay tapos amo tong natabo nga pagpuli ko nagkape na lang ako nga magbalik kay may nag-offer sa ako nga may malaba ako halin ako sa garden. Tapos sang pag-abot ko sang hapon dagin opera niya ako nga kung gusto ko sa iya ako matiner kay may amo man na pagwa ko sa eskwelahan may obra sa iya naman ako maobra. Pero daw nagkuha na ako nga daw okay ni nga amo ni ang time guro nga makalisin siya ako sa iya sang insakto nga makapahuway man ko to sa ubos para hindi na ako makapoy. Ti amo na daw gin-offer sa akon daw baton ko bala tita. Galing kay sang time nga to sang gabi nabalong to siya daw nabalong to siya tapos pero antes na tita nang sang hapon nag-abot pod kami nagtig-ang ko tita nga manyapon kami. Tapos pag panyapon ko siling ko dali na manyapon ta dugay gidula siya ka sabat-sabat ya pinungko lang sa sagwa. Di timing man nga pag ginsugba ko lang tong ginhatag ni ma'am sa akon nga pinakasbe pito ka bilog ang 3 do nasunog. Sang wala na siya magkadto nga hindi na siya manyapon. Singko ti balik ko na lang ning kanon sa kaldero.
Tapos sabay sang haboy ko sang pinakas to nga nasunog. Mapagkakita ya tita ya nga ginhaboy ko tong pinakas. Ya pati ang kaldero gin ko man kaginhaboy nga may kanon. Ano na siya? Balong na siya? Amo na nga Hindi, wala to siya tita inimnan. Kay Oo. pag samput ya ginhambalan ko ti din ka naman niya naghalin, nagtambay ka naman to sa grupo mo. Siya huo nga man bala. So hindi kaluyag nga nagtambay siya sa mga grupo ya. Mm. So naakig siya. Na ano siya eh. Ginhaboy mo ang sudan, do mo na. Oo, abiya wala na bilin pero may adto tana nga wala ko ya ginhaboy tita kay siyempre ang nasunog man nantong ginhaboy ko sa ayam. So wala siya kabalo nga nasunog to yung isda that's why yung Kay ginhaboy ti mo. adto to siya sa gwa ga pinungko ginatinawag ko siya. Aha. Paano gani nagsugod ang inyong relasyon nga duha? Tita? Paano nagsugod ang inyong relasyon nga duha ni MD Vo? Nagkilalahay lang gid kami na kay do naka-plug ako sang number ko dayon nakita ya na save ya. Okay. December 7, amo ang adlaw nga siling mo hindi mo gid malimtan. Anong natabo? Ang dapat pagkahagas na pagpuli ko gid tita kundi sang gabi amo na to natabo nga daw naginhaboy ng kaldero wala kami nagbugnuhan ay pagkahapon gusto ko na tani maghalin na to sa akon istaran kay tawel galing kay daw gusto ko pagin nga magrespeto sa antes ko magwa sa panimalay niya ng pagkagabi balong siya panilagan ko lang siya wala siya kay balong adto ko sa gwa ga panilag sa iya pagsampot siya wala siya may nakita nga tawo tapos na wala ako makita ga panilag na ko to sa gwa sa iya kita ko nga ang lighter tutdan niya ng mga bayo nga ginahanger tutdan niyang motor niya tapos ang nagwa Hubog na lang siya? balong nakainom siya Okay. nang nakabalong siya Pero hindi na siya gaamo sina nga kung mainit ulo Oo, niya, pero or hubog migid man na siya, manutod siya ya bayo, manunog siya, balay, do mo na? Basta balong na siya tita, lain na nang sa utok kaya basta makaabot na siya nga nakainom siya. Tapos amo na pag abot siya, nakita ko nga sindihan niya iyang motor 5 kung pwede hindi na iya pagmitiri kay amo man na nang ginagamit mo tapos siling ko kung gusto mo pabuhay ka sulod ka kang magtulog kay buwas maistoryahan ay kita. Okay. Te amo to gin pagkuan ko na sang aga, pabayan ko na siya, wala ko na siya gin pagkaaga-aga pa ko yan nagmisa sa iya naghambal nga kun amo naman ang ni pirmi aton relasyon, gusto mo ako ginapalayas mo ako bisan tungang gabi. Kag hindi pa Hindi mo natita. yan na say mo, ginapalaya siya ka, bisan Oo, hindi pa natita sa mga amo sina nga bagay, damo nga mga time nga ginahimo yang tungang gabi, ginapalaya siya ako, hindi ko kagwa sa balay ti gabi. At tapos amo man to nga time may isang pa nga halin ako sa school. Upod kami ni ma'am principal nagaobra kapoy ako do permi ako ginanervyos ang ginhimo iya sa kuryente nga nag-asugid dito sa sulod ka balay. Ano to natabo? Istoryahi kami? Nakalambot ako sa barangay namon ka muna nga natabo sa balay ay maayoti mo na hungod do ginuhungod jagid sa buot siya tapos tag-abot ko takon pagbalik ko sa balay din malatita nga kay una tanan kay nadlok man siya makita kun amo nang ginhimo ya pag-abot ko okay naman ang mga sa kuryente? Gin pang kayo yaman tong nagkalasunog. Nga nagkalasunog ha? Tigin daw nagpahuway-huway ako sa adto daw kapoy ako dayon ginhambalan ko nga ikaw man to digamo pa niya punta hambala pisan ka sagwa kun diri sa panimalay ta matamad tidugin panghambro siya to bala ang sweet sang suga namon daw na short circuit. Then ko kun kis ay na-nervous ako tita sa mga ginaobra man kun kis ay. Inaiya kun hubog siya. Hubog naman to siya. Hindi man to siya balong tita nga time pagkuan niya sang kuryente namon. Okay. So duto yan lang masunog. Ang inyong balay. Nag-asugid siya sulod ka balay galing kay bisa nakadalagan ako tita sa gwa gin kuan ko gid gyapon niya ako nga pinsa nga balikon ko hay budlay na masunog gin off ko gid sa main sweat ko. Okay. So ano ang iya reaksyon sa ginabalan mo siya nga ginahatag mo na ang iya kahilwayan? Tita, wala gid na siya gasabat-sabat basta maghambal ka daw wala gid na siya gasabat nga huo hindi wala gid na ikaw kwaon sa iya kun kis ang sabat kun maghambal na ako sa iya. So decided ka na gid man nga bayaan mo siya sa ginistorya mo siya? Oo tita, sa subong nga time ginatag ko na gid man lang sa iyang kadayaan niya kahit di do dira naman lang siya
Ang kalipaya ihatag ko na lang kay tido gusto ya permi na lang siya nga amo na nga wala na sing may gasaway sa iya ti ihatag ko naman tita sa iya kay bisan masakit sa akon sa 9 years namon tita sa matuod lang di ko man malimtan dayon. Okay. Happy ka bala sa imo desisyon nga ginbayaan mo na siya? Sabton mo ina sa ating pagpanumbalik mga kabombo. This is Cida Regine. Nag-interview kita diri sa ating winner si Utility. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng gids ang pinakamang importante nga mga pahibalo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampo gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan
na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source ng iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942. Nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ining i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin... Mga kabombo, sa atin nga pag-interview sa kay utility sa Cabalabagwan. Mina, ang cliffhanger natin kay ina. Happy ka bala sa imbitasyon nga bayaan na si M. Divo?
Happy man ako tita kay nakahatag man ako sa isa ka tawo nga sang giveaway nga gusto yan na sa iya kabuhi. So the feeling mo, luyag yan na nga hiwalay sa imo, dugay na? Excuse me tita, what? Feeling mo lang, dugay na niya luyag nga mag-separate na kamo nga duwa, hindi na mahambal. Sa pamatyag ko tita, kag nakita ko man, kag nabatyagan nga, daw gusto yan naging man nga dugay na tani, ako sa iya maguntat sa amon relasyon. I see. Kumusta subong imo sitwasyon? Kumusta ka na subong? Kumusta imo sitwasyon? Okay lang tita, ako daw happy naman ako subong kay gapokus na lang ko sa akon nga trabaho. Kay may mga kabataan pa ko nga dapat nga gakinahanglan sang akon nga sa ila may mga bata pa ko nga galastuhan tita Regine. Okay, kabalo na ni ang mga anak mo nga wala na kamo ni MDivo? Oo, sa subong pa lang guro tita, pero antes kabalo na sila nga wala na ako to. Wala na kami date-date. Anong ila reaction? Wala man tita, happy man sila kay mangin ila nagid man ako sa tanan nga oras. So mapuli ka na sa mga kabataan mo? Mamanog puli na ko tita. So mahalin ka na sa lugar nga ina? Oo. What about your job? Pag sa base maabot ang time tita nga makapalayo na gid man ako da kay hindi man ko gusto nga magkita na kami permi ni MD bunga ara man lang ko da. Kay iya na iya lugar da no? Oo. So anong ginakabig mo nga Christmas gift kag pa birthday sa imo ni Lord? Amo ni gid tita ang akon pag-open sang relasyon namon ni ni MD bunga wala na kami nga duwa. Nga feeling mo daw it's a message from above. Nga dapat it's time mag-let go ka na. Doon mo na? Nakapahuway na ako. Tapos siya man siguro hindi lang ako ang nalipay. Guro siya tita mas nalipay nga dako nga wala na ako sa kabuhi. Kaya malaya na siya kumbaga. Nakita mo gid ang iya reaction nga nalipay siya sa nagambal ka sa iya nga end na ang inyong relationship? Kita ko man kung kisa kay siyempre galabay da siya nga daw malaya na siya kay siyempre permi siya pakadto pa kareo wala na si may gasaway sa iya. Okay. So feeling mo daw mas nanamian siya sa iyang sitwasyon subong? Daw siguro tita. Okay. Daw nami man niya kwan niya subong kay wala na si may gasaway sa iya. Friends ka mga duwa? Sa subong, friend man gyapon kami. Kay ako tita, wala man ko tita gadumutani sa iya. Kay gisapakay ka mo? Ginasapak man ako, ginasapak ko man sa kong kisa tita. I see. If ever lang, balikan ka ni MDivo, sagot ka? Siguro tita, ang mahambal ko lang mas okay guro nga iba na lang ang pangitaon niya sang sa akon kay kung diin siya na lipay dito na lang siya kay ako siguro mapalayo na lang ako para hindi na ako masakitan makita ko siya. I see. And you realize this after 9 years of your relationship. Nga nag-decide ka nga bayaan na gid si MDivo? Para mahatag ko tita ang kalayaan niya kag ang kalipayan niya kay do hugot gid na iya kalayaan. Kay kita ko gid tita nga daw hindi na gid man siya happy sa akon. I see. So nag-giveaway ka gid ya. Okay. So happy na siya subong, ikaw happy ka man? Happy man ako tita kay sa labi pa sa mga bata ko nga makabalik man ako sa ila. I see. This time wala na sang kahati ang imo nga tiyempo kag oras sa mga kabataan. And they would be very, very happy for that. So, ano subo ang mga plano mo? Ang mga plano ko, guro tita, mabawi ako sa mga oras nga kulang ko, nga uyang ko kay MDivo, mabawi guro ako sa mga oras sa mga bata ko kung anytime ara ako sa ila. Okay. Ano naman ang ginapasalamatan mo sa mga teachers dira sa elementary nga ginaobrahan mo, sa elementary school? Sa mga teachers dira sa Cabalabagwan Elementary School, sa tudtod lang ang pag-support nila sa akon, kag ang kaluoy nila sa akon bisan kulang ang akon tani pagtrabaho da sa ila school, do ginahatag nila tungod sa kaluoy nila sa akon kay may mga bata ako nga dapat nga suportaran tita. I see. Okay. So they have been very nice sa imo, they have been very understanding sa mga gina-go through mo, and you found a friend sa mga teachers dira.
May right? Kita kay daw nakita ko man akong da subong principal nga daw ginasaligan niya gid kubi. Di ka sayang kung bayaan mong work mo da. Pero ang kung in kaso gid man tita kung may base pa man lang may maka-offer man or kung tamambalong ko lang ang principal ko kay daw nakuan gid man ako nga maglisensya para kung ano gid man sa ila sa uli may mabulos man sa akon nga taga dira. Kaya kita ang primary reason mo is parang hindi na kamo makita ay ni MD. Ni MD. No? Okay, so which means nga daw hindi pa gid settled ang tanan. Anyway, anong imo nga biggest lesson or natun-an sa imo nga relasyon sa kay MD Vo? Sa totoo lang tita, sa kay MD Vo, sa relasyon namon, may mga manami man kami nga mga naagyan, kag maayo man niya amon pagpanay, pero kung kisa daw ano ko na lang, amo na lang niya madangtan namon para mas kalipay, mahatag ko gid sa iyang kalipay nga wala na lang ko sa kabuhi niya. So every Christmas sa 9 years ngayon, naubdanay gid ka mo? Wala tita, nagpuli ako sa amon. This year, nagpuli ikaw. But before, sa 9 years nyo, every Christmas, together gid ka mo? Wala man, tita. Because na-UI man ka mo, no? Because of your kaya work. dito ako sa mga trabaho ko, tita. So, kumusta ang Christmas mo? Ang Diba? Desyembre mo ba ay malungkot? Medyo happy nga malungkot, tita. Kaya daw hindi ko mabaton, gani kung kisa nga amo na isa 9 years daw wala na siya, pero ginakuan ko na lang, ginakaya, tita. Okay. Miss mo siya? Na-miss mo siya? Hindi, kita ko man siya abida, pero may tita, wala ko man siya na-miss. Galing kay daw, hindi lang ko gusto magpalapit sa iya. Okay. Kinasundlog talang ikaw. So, after kay MD Vo, may mga plano pa, if ever, may mga liyag ng iban, ano, makipagrelasyon naman liwat? Kung in kaso gin man guro tita, gusto ko, kung may mga luyag in kaso sa ulya, gusto ko na ako naman ang silusa nila kay sa amon nga part ni MD Vo daw akig sa pirmi nga magsilos ako sa iya kay sila lang uno pirmi nang ginagap sa silos akong silos Silosa ikaw? Medyo gid tita. Okay. Tapos super silusa. Pero gusto ko subong tita kung makikipagrelasyon ako naman ang silusa na ang pagsilos tita nang hindi man nga sa ano, gusto ko lang daw care ba lang nga daw may importante siya tani sa imo galing kay lain niya paghatag gali sang kahulugan sang selos. Lain-lain man na sa pananawan sang tagsa katawo. Ang selos sa imo, maybe not selos para sa iban, sa ilain nga tao. Oo, lain So, lain-lain ang category, kag level, kag ang paglantaw. Ano imo mensahe para kay MD Vo? Tani happy lang siya permi sa ginaobraya, tapos sa mga kaupo dyan, sa mga kagrupo niya, happy lang siya permi. Kagalungan niya lang permi, lawas siya kay ti. Sir, in kaso kung maano siya, wala na siyang may matinder man sa iya, bala tita. Gindelete mo na ang number niya? Tita? Na-delete mo na ang number niya? Oh, wala man na sa subong cellphone, tita. Kayo paliw kami nga duwa, wala cellphone. So, wala naging communication? Wala communication, tita. Pay gakit anay, makita anay, gakit anay, gyapon kami. Kay gaagi da sa permi. Namin nga nagkit anay by accident. Wala man ginhungod. Oo, tita. Kay ko gamit up, meet up pa. Kaya lagyan, ginadamon akong ginaobrahan. I see. So, 9 years, you said, naging sacrifice mo ang imo nga mga kabataan para sa kay MD Vo. Ano ang mensahe mo subong para sa imo nga mga bata? Sa mga bata, tita? Amo na niguro ang time nga maupod nila ako, anytime kung gusto nila, kinahanglan si mama nila. Kag may isagid ako kabata subong nga hindi yagid mabaton nga nagamo mintras ara sa sa kabuhi mo never kagid katilaw sa akon sang bulig. Hambal niya. For as long as ara ka kay MD Vo, hindi siya magbulig sa imo, amo na hambal niya. Oo, tita. I see. Okay. So now, I'm sure no nga ti ikaw excited, ang mga bata mo is excited also nga ti you will have all the time in the world to be together. Kag ikaw, you said, mabawi kagid sa imong mga kabataan. Oo, tita. So, for sa pag-let go mo, sa kay MD Vo, may 5 naman ka mga bata nga mangin very happy. And
Okay ka sa imo desisyon nga amo na sina subong? Alright. Sige, may lugay ka nga tamyawon. Ang mayong hapon lang gali sa tanan nga nagapamati subong sa akon sa Kabalabagwan kay Cap Eden kag sa mga teachers ang Kabalabagwan Elementary School sa amon principal Ma'am Aiden balaan ko gapamati ka kay bisan ara kasubong sa Cebu. Balaan ko gapamati kasubong kag nagaano kag sa mga kagrupo ni MD Bo sa Tomay mayong hapon man kag kabay nga happy na siya kay wala na ako sa kabuhi makapagusto na siya kag wala na sing may masaway sa iya. Merry Christmas and Happy New Year na lang sa inyo. Okay. Sige, mahirit pa kuya pamangkot. Ang mga kagrupo ni MD Vo, good man ka mo? Tita? Ang mga kagrupo ni MD Vo, good man ka mo? Oo, kilala na nila ako, tita. Ang amo na gani ginakuha nila ako kay daw abot nila nga permi ko siya MD Vo ginasita kay amo na kunuga silos. Tapos so may araman silosan mo ang mga grupo niya. Kilala na nila ako, tita. Tayo may araman, tita, ako nga kung kisa daw maabot ko man nga daw may nag-advise sa iya nga ng mga ano, may edad na siya, amo na pangita ka na lang sa bataon niya. Siyempre, amo na bala. Doon may intriga. Oo. Di ako, bisan gina-down ako ni MD Bo, batong ko na iya kay hindi ko kay balo mag-down sang kapariyo ko. Mas ayo pa nga ako na lang i-down nila sang sa ako pa mag-down. Okay, sige. So I hope with the New Year, sa year 2025, you would be feeling better kag kung ginhambal mo nga ginhatag mong kalayaan ni MD Vo. I hope ikaw mismo, ikaw man, mangin malayang malaya sa imong pagpangabuhi. Okay? Salamat gid nga madamo sa pag-share diri sa imong istorya, ang imong prize nga 1,000 pesos iga-release sa imo. Thank you very much, Gid, and congratulations sa imo utility sang elementary school sang Kabalabagwan, Mina. Salamat. Tita Regine, kag sa imo man, madama mga salamat sa tanan kang nagapamati sang imong programa kahapon lamang kag advance Happy New Year na lang, Tita Regine. Advance Happy New Year to you also. And there you have it, mga kabombong, aton nga winner. I am about to announce our winner for this week. Sino ang aton nga mangin winner? And of course, mangin first to be interviewed naman siya next year. So before that, ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan naton nga mga letter senders sa inyo nga mga istorya, no matter how busy you were. At least nangita ka mo ya paagi, no? Para nga makashare sa inyong mga manami nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. So thank you very much, Gid, and to those nga may arawan ng istorya nga liyog nga i-share diri sa aton, pwede gid na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations sa ating winner for this week. Last winner to be announced sa sining tuig 2024 and the first to be interviewed next year. For the year 2025. Congratulations sa imo, ikaw ang ating winner sa sining semana. Lola G, sang Iloilo Province. Sa liwat, ang ating winner si Lola G, sang Iloilo Province. And with that, mga kabombo, nagpasalamat gid ako sa inyo. Take your time to prepare, everything para sa New Year. And of course, always be safe. Kag balikay kita on Monday, December 30. Okay, so madaming salamat sa inyo sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Magasunod na ang inyong paborito ng mga dramas every afternoon pagkatapos ang kahapon lamang program. Siyempre, si Tuyang Ermitanya, who never fails to make us laugh. And of course, after sang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail. Kag pagkatapos naman sa Provincial Jail, amo ang Dear Diary. Right? Perfect. Para sa inyo nga afternoon. So I'll see you again on Monday. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.